Kasalungsungan po, kabalen. Ginawa yan po ang gagawa tamo pong metong experiential story keti po king North Luzon Expressway. Banga baluta mo ne, mong makanano po kabayat ining traffic situation kani pong North Luzon Expressway. So kaya katamo pong goal keti, pakibaluan tamo po, palawen tamo hanggang naking San Simon nung ano yung traffic condition base po kareta pong pamagbiyahe nagagawan tamo. So kaya betaya naman po i-JM De Jesus po ang bagya na atyo naman po kini pong tower ning Azure North ne nung no karin kabalen ila pong magpakit kaya katamo naman ita pong aerial view o aerial shot nini pong traffic situation. Ditak mo pong update ne nandin po kasabi tayo ining City Public Order and Safety Coordinating Office officer na po ning San Fernando, Pampanga, Mr. Louis Clemente, yung sasabihan na po nga Kuyang Louis, mag-spill over ne o yung traffic dyan dito sa may North Luzon Expressway ay nagsispill over na rin dyan sa may Jose Abad Santos Avenue. Actually mga kabalen, kanina doon sa ginawa nating biyahe, nakita ho natin kung paano rin tumagal ho yung aming paglalakbay. Nagsimula ho kami ng bandang 5:30 ng hapon dito ho sa may Jose Abad Santos Avenue. Okay ni pong Jasa. At 5:37 po at yun na kami kay Bukana ning NLEX Interchange. Dapat ngeni kepa may kalub pasibayo. Okay ni kepa mo may kalub ne. Kini pong NLEX. King kaurasan pong iti kakalagpas mi pa mo po kini nga Azure North. And alake man pong pilang metro, wala pang metong kilometro. Manibat po yung laut ni keni keng San Fernando Interchange ning NLEX. Kabalen, alwa mo po yung katamong ini. Okay oras sa iti, ini pong mata-traffic mo naman at makaranas po kini mabait traffic situation. Ingepekto na po niti, mo po kalupay ta nga sabi ko rin din, katulad ho ng binanggit ko kanina sa Jose Abad Santos Avenue sa Jasa, miras na rin po yung impact na nini, ken pong Daul Bus Terminal, king Mabalacat City. Deta pong bus ka rin, nung dati-rati mo kano, king Metong Ayaldo, 2,000 bus, deng Lulu Batlulwal, king terminal, ini po miras na lamo king 800. Ing sangkan, hindi pong malambata biyahe king North Luzon Expressway, uling sobrang bagal kano, itang turnaround time, dareng bus. Ing malyalyari, dakal mo naman pasaheros, deng maninaya at alang asakid. Ay, hindi po yung report. Ang giyampasable ya ing dalan keng Miyakba a south and northbound lane ning NLEX San Simon portion. Mayakit siya keng video footage ning CLTV 36 News. Ngening August 3, ing pamikakunuda ring motorista itaglus isulong ing karelang saken. Uli na ning albog. At ing resulta na nini, makupadagalo da ring saken mune ngabak nune ang ganing bengi. Kaya ring lulus-lus papunta Manila ang pong North Luzon, sasaingsing nala. Ay, pataasan nila yung kanilang karsada ng
Mahal-mahal ang singil nila sa tollgate tapos hindi nila mapaayos. Abala. Opo. Kayo, anong oras mo kayo nakarating dapat? Ay dapat hindi itong mga oras na ito nasa Pangasinan na kami. At hanggang 6 oras in Kalbaryo da keng traffic ding mumunta Manila. 3 oras may sir. 3 oras. Alas 8 kami umalis, dumating kami 11. Ayun. Kumusta ho yung kondisyon ho ng inyong kondisyon ho ng inyong pasahero? Wala, inainip na sila, lalo hindi pa nila ganun kapisado ng traffic. May mga nabitin na yung oras nila. Ayun. Dahil lang ho kayo. Papunta pabalik. Round trip lang po. Round trip lang Oo. halos. Mamaya ulit mayang gabi. Asuya king 2,000 bus ing lalabas king Mabalacat City Bus Terminal. Aldo ita patse normaling operations. O nenguli na ning problema king NLEX San Simon. Walo na lamo kanong dalan reng mirarasketi. Mahirap naman na pangunahan natin sila, kaya lang yung mga komento ng mga pasahero na dumadaan dito, sa tingin ko naman yung sitwasyon ngayon, siguro naman may contingency plan sila dyan. Dahil kasi ilang araw na yan eh. So Anya nga primero ning August kay interview kay CLTV 36 News kang Robin Ignacio ing Traffic Management Officer ning NLEX, sinabi na niti na ala naman kanong barado kareng drainage system da at sadyang matas mo kano ing albog ngeni. Samantala, keng perala ng message dan yumul pamuntok ning Confederation of Passenger Transport in Central Luzon. Dapat ya kanong makibat ing NLEX Corporation keng perwisyo a malilyari uling mamayad na ring motorista keng dalan na panaligan rang masalusuing biyahe. Ako yung kayong talasuyo, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Sa ating sa Luzon ng Pasul North. Dito sa may ay kaya na po ginawag dito. Kanina ipag-usap niya ko lang din. Nakuha and traffic and next year training for Pinabad Santos Avenue. Nakakuha niya to Mexico at to NLEX, expect you na ala pa man kay NLEX, walang mahal sa NLEX, nasa Jasa pa lang, iba mo kay Jasa, ma-traffic na po kabalik. At ang oras po hindi, ano pa rin makita nyo, almost 45 minutes na kami, palitan na lang, San Fernando portion, no? And if I need us get to the station, I mean, North Luzon. Pero meron po na rin ang pinakamo Manila Call. Permission na nagka-araranasan na rin na
Keta pong o yun po, King Oras ini, kalupa na po ni sinabi ko na din. At syuta mo pa rin po King North Luzon Expressway. Pakibalwan tamo po ngayon, yung sitwasyon naman. Manibad ketang babo, kening Zur North. Kaya betay po JM De Jesus. JM, kumusta? Kumusta yung situation naman, Ken? Sir North, uling midi ng tao po oportunidad bakan taapakit tayo po. Ang mismong sitwasyon na po ko simula San Simon maging sangka na po nitang mata sa danong kin traffic ne. Ngayon po akakita mo, as per kening latest update na po ng North Luzon Expressway as of 5:30, dito po nga manibata na kening Pampanga, ing traffic po magsimula ne po ketang Mexico o ketang Petron Lakeshore area papunta po kening Tolaok Bridge South San Simon na papuntang Manila ne. Kita naman po manibatan king Manila papuntang Pampanga, asahan nyo na po ing mabayad at trapiko magsimula po ketang kaybat na ning Petron Plaridel papunta na po itang ketang Tulaok. Nandun po mig live tamo po akakita mo na dakalya pong gagawa na pumping activities ang pong maglagay na pong sandbags ding North Luzon Expressway at ngunit kaybat na po nita alapan pong mga palyaring nga pong Aldona ning Bernes August 4 lupang mas may bayad na po yung traffic. Ngayon po kakakita mo, bandang 6:20 na po na ning Bengi, talagang mas mabayad na po ing trapiko at kabalen balo tamungan po may git metong Domingo na po makanining sitwasyon kaybat na po ning mga palyaring bagyong Egay, kaybat na po nita bagyong Falcon ng ponitang low pressure area. Ngayon naman po, sabi na po na itang kaya beta mong i-Justin Dizon kasalungsungan niya pong at suking libutad na ning trapiko ban kanita po real time ayatan niya po kaya kayo ing sitwasyon na pong update nung ano po yung mga palyari Kenny. Nandin po dakal po may comment kaya katamo nga paya kamo muna ng live na dingabak na mamabot po at 2 hanggang 4 na oras in karelang gugugulan ban kanita mo makalabas kening portion na ning North Luzon Expressway king San Simon. Ngayon po akakita mo nung napon po ketang live tamo banda mo po kening Robinson Star Mills in traffic. Ngayon po mamabot na po nung aware kayo po nung baluya po itang Lakeshore, ang gana po ka rin ng traffic, ang gana po ketang Tulaok nung papunta kayo pong Manila ne. Ulitan ko po, nung manipatan kayo po kening Pampanga, magsimula na po in traffic bata na kayo man po king Manila, asahan nyo na po na magsimula ya po in traffic, simula po ketang Petron, Plaridel, hanggang na rin po ini, ketang bridge na po ning Tulaok king San Simon portion na po ning North Luzon Expressway. Paalalami po, magbakal kayo pong dakal pasen sa uling talagang kabalen. Ini po talaga yung madagula kakaharapan tamong sitwasyon ngeni, kay ba't na po rin taming labas sa bagyo.
Palintik-lintik na muinguran mo mitatas paing danum keni balena ning Santo Tomas Pampanga gat panapo ning Miyerkules Augusto hanyang mi pasyalya ing CLTV 36 News Team. Makababad la pamurin king albug denge ganaganang 7 barangay ning Balen. Kaya rin ning Baromenggong pamanuran uli na ning abagat at pesikana na ning bagyong Egay. Egay, Habagat, Typhoon Falcon, aliwa po sobra karakal ing Danum Madela na kengke katamong probinsya, sabi ko na, nepo, kengke katamong probinsya, at uling metong ya po, ingke kaming Balen, Santo Tomas, ka talagang low-lying areas, so talagang, kumbaga, we cannot escape from this unless na gawa kami pong alternatibong solusyon, nepo. Kalupan na po retang gewaming pumping station ngayon, mila po agamit, kasi linog pa po yung Danum kaya kami. Kumbaga, ala kaming piyugsyanan, keng Agpangkang Mayor Jan Sambo, manibatan kanuing Danum, keng mga tas akasiping dang Balen. Yung Danum po kasing lulub keng kaya kaming Balenay apin po ini Atsuya, ing Maysak River, kaya kami, part of Maysak River is within Santo Tomas. At ing lalabas pong Danum keting ni kanyan, manibatan po portion of San Fernando and Bacolor. Nepo. Mayakit siya kini Santo Tomas ing Santo Tomas San Fernando Minalintil Dike na sumu naman king pila tandareng mebang kita Balen at king Bakulod. Panwala ng Mayor Jan Sambo, dapat mi kamalino ang master plan at iya magsilbi ing parochial mindset kareng flood mitigation project. Paralan gano iti banga lang makukompromisong Balen ken pisasabihan na pamamuklat check gate. Ame turing kareng flood control project. Po talaga, bawat proyekto keng metong Balen, dapat parokyal, nepo. Dapat patse ginawa kang flood control project na ning metong Balen, dapat maging disadvantage keng kasiping mong Balen. Kasi kalupa mula naman pong tao rin Kumbaga, ay kailangan mo po, well-coordinated kami, kareng projects, agawan tao. Samantala, nasa na mo namang Bacolor Mayor Di Mandato ing pamisan metong king pisasabihan na land use plan. Bagamat paganap batas at metong yakareng abanggit ng Presidente Marcos Jr. king kayang sona nga ng minuna, paralan mo naman kanu kasi iti bang Mika Master Plan pangaras kareng flood control projects. Land use plan, konsultatibya, kareng ng LCE. Then mag-submit lang karelang recommendations. Bata na makinabang naman kang land use plan. Amo sa Batanda Kergo, para i-save din karela, uling piyera dala, gabunda, gawa din perida. Pero pwede rutong dagang dige. Balo ko na magagamit dagang catch basin, madapat niyang may pinatubo kami. Pero naman makanita. Metong yaing Bakulod kareng mitabunan lahar keng pamamakmong ning bulkang Pinatubo. Uli na niti, may naliwaya topografiya ing probinsya at may nga tambunan la deng waterways. Meto nga baging buridang dinan solusyon, deng suking lokal kapanibalan. Ako yung kayong talasuyo, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Nung resilience yung pisasabihan, alin nakalalaut pa, uling ding Kapampangan, tunay lang matibi at agad makapag-adapt na anumang sitwasyon ng daralanan. Nilabas ang aliwaliwang kapagsubukan, mga sika na bagyo, ayun antimo naman ng Mount Pinatubo eruption inyang 1991. Makanyan pa man makatalakad la pamurin adwang bitis at babalawos sing biye. Antimo kaya ni Barangay San Agustin, Candaba, Pampanga na miraras lampas tao ing albog. Tungkol kay ngalbog kasi uling kasanayan na rin tigasan ng never since sa nenoging
banwang pamalbog, medyo makahanda no rin tao king Albog San Agustin. Mga taslareng bali at balang metong ating makaadyang bangka. Nung pansin ninyo San Agustin ating balang bali, ating magandang bangka. So, itang pamagandara, bot kita bangka, pati pamanda, preparado na ba sa ating kalawidad. Siyempre, rin ngaliwatang baryo ka rin, detang ngaliwaro kung medyo sa kimbi, makapalinton, ilang medyo antabayan tamo. Deng aliwang memalen, dinalanda na mo kimpamandilo king albog, imbes magmukmukla ka rin karelang pamibale-bale. Pati taga kabilang barangay, dadayo king mababang porsyon ng albog king San Agustin. Actually, manubat lagi nga liwang lugar, datang Mawandilo, dahil wanding San Agustin uling siguro masaya la, uling ng galbog, hanapin nanumang kalamidad ng datang keti, lalo na rin tiga Kandaba, sagli makapag-daplakeng klase ng panahon. Antimoring mikakamaganak iba't barangay gulop, at disnaning CLTV 36 News Team na alas 6 pa muning abak, magbisog na kanu. Kahit na po malaking tubig po masaya naman po yung buhay namin kahit paano naman po nakakaraos naman kahit konti. Po kami dito para mag-enjoy lang kahit ngayon lang po kasi ngayon na talaga po pumunta rito. I-enjoy na lang po namin yung tubig dito, malinis naman po. Parang beach. Enjoy lang po namin yung kahirapan ng buhay. Swimming na lang po. Masaya po. So, masarap po mag-swimming. Agpangkanggalan gumabon, ang officer tuning Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, alala pang record a casualty uli ng albog. Itong mga nakalipas na araw, dulot ng habagat at saka ni Egay, wala po tayong naitalang disaster-related casualty po. Pelalo kanong anak, biyasang kawe keng barangay San Agustin. Makanyan pa man nung sakaling ay iwasan at ating madisgrasya, makadyan man kunureng personal ng MDRRMC, kapulisan, bombero at aliwapa. Maka-ready lang po rin kaya tamang king munisipyo lang king MDRR mo. Kaya tamang Bureau of Fire king atintang trained gagawa po karet king Bagatinta. Actually po, malawat ng panahon, pelalong ating anak biyasang kawe king San Agustin. Ako ingke kayong talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Maya Payaba Kabegi Pampanga, yan ko po kayo talasuyo JM Desus. Live na live tao pa rin po ngayon, kening tuktok na po ng Azure Tower na, kaya po kakita mo ang top view na po ng mga palyaring mabayad na traffic. Anya po kaya niya kakita mo. I-update po nandin na simula po rin ang manibatan kening Pampanga. Ulit-ulitan tao po, magsimulaya po ang build up na po ng traffic ketang Lakeshore Mexico. Naman po, ketang manibatan naman po king Metro Manila. Gana pong build up, palyari naman po ketang Petron, ketang portion na po ni Plaridel. Insang ka na po ni mabayad na traffic, Kabalen. Ita pong maigit kumulang pulong Metro Danum. Ketang lalam na po nitang Tulaok Bridge, ketang portion na naman po ng San Simon, Pampanga kin North Luzon Expressway. Anya naman po, para minggutan na po tutukan nini, anya lalawin tayo po nandin, igagawa na po ni North Luzon Expressway. Mag-pump lang po maglagay pong sandbags, pero anyang akitaw po nandin, ala po talagang malyaring masalese at mas babayad na pa po yung sitwasyon na po ng trapiko Kenny. Ngayon ipakit tayo po, bakanta akit tayo, i-zoom in tayo po, yung mismong trapiko
na po nalalawin tayo po nung ikit tayo ing traffic po na po na live tamo ang gaya mo po kening Robinson Starbuilds na Gakintulaok. Ngeni po mas makabaya po uling aldo na po ning Biyernes dakal pong mamanuli dakal bagbiyahe anya po pa ilalami po kaya kayo paulit-ulit nagbakal kayo po nga dakala pasensya. Kaya kataong meto talay suyubo naman nandin baito palumwal pati po kami paluwal pa po ning San Fernando Messi pitana po kin traffic uling mamabot ne po kin mismong San Fernando exit palup NLEX ing trapiko na pong talagang mabayit nganing aldoning Biyernes. Pero nung apansinan nyo po, para karikegan na ganang manalbe, kay ba't tayo pong kahit ang motorista, nadadalan po kayo ng babayit na trapiko, mapa north or southbound po, kay ba't na pong milagpas o kay ba't na pong milabas kitang mismong makalbog portion na po ning Tulao, King San Simon portion, talagang ala na pong dasdan, ala na pong akit na trapiko. Akakita po Kenny, deta pong ating maputi ang pong Dilong Sulu, then po rening many batan kitang Manila ne papunta Pampanga. Anya po nung akakita mo, dire-diretso ya po dali ni trapiko pero bayo po ini talagang nesipit na po kitang trapiko mag-start pa po kitang Petron Plaridel. Plaridel po hangga po kening Tulaok portion ne. Hindi naman pong maluto kening right side na po ni kaya kayong screen nung lalawin tayo po ngeni. Manibatan niya po ini ding motoristang manibatan kening Pampanga. Hindi naman po mag-build up ya po magsimula kitang Lakeshore, Mexico hanggang na po kitang Tulaok portion. Ding gana po mag-comment din kitang live tao po ng ding abak, ding sentimiento da po. Mamapot po kanu adwa at lu hanggang 4 oras ni karelang panenayan at madakal na rin po magreklamo at dakal mo naman po manawagan bankanta po midinan la po o kay magkaroon tamong toll holiday dahil kening palyaring matsurang sitwasyon na ini. Madakal mo naman po manawagan ng NLEX na sana alida na payabutan pa na gaking weekend na pong next week makaniniya pa rin yung sitwasyon. Bagkus kami naman po kening CLTV makatuto kami naman po ang pong makayadya kami iatad kaya kayo di kaya ganang updates nung mayari man po ining kalbaryong dalalan ng tamo ini o nung magpatuloy po hanggang next week. At kasabitan nila po ding King Azure Management at may payagan tana po nung if ever po na mabot niyo po hanggang next week ay atin tayo pong opportunity na iatad pa po kaya kayo ding ng update ban kanita po nung ating kayo pong plano magbiyahe Lunes, weekend o ngayong Lunes hanggang Biyernes akit tamo po nung makanaryo po yung sitwasyon ng pong makanaryo kabayat in traffic. Ayan kabalen. Magbalik ya po ing balita at balen at manatili kayo po makatutok banta po akit nila po ding aliwa pang balita ang pong update king live situation na po nining mabayat akalbari ng traffic king North Luzon Expressway.
Bumper to bumper at traffic, ang tila mong kukusad deng sakin. Makanini ing sitwasyon king NLEX manibatan niyang mamanuran uli na ning Habagat at Bagyong Egay. Ing pila dareng sakin papunta Manila, miras na hanggang San Fernando Interchange. Den naman pauli keti Pampanga, Plaridel, Bulacan, Pamo, Angato, Laok, miraras lang siyam-siyam. Kaya ing Malilyari, Carmageddon keng dalan. Ing sangkan ing albug king lalam na ning Tulaok Bridge king San Simon portion ning expressway. Uling miras ne ngalos parumingo ing problema, na naakawat Rene Romero meto nga direktor ning Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM at miyembro ning Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ing magsalita. Inutil na. Inutil na, alalang kay. Alalang gawa, alalang gagawan. Kinakakit ko. Atwa na akong kapit ng oras, mag-umpisa ka rin, nagkapagyan ng R33 truck sa harap na. Di meto nga patrol, meto nga enforcer na ning NLEX, ala ko ang hikit. Pauli na ning sitwasyon dapat buka nung itok ng napaning NLEX ing pamanyingil kareng motorista daralan king Ausandang Expressway. Makarin na yung sitwasyon. Iperwisyo marabulya, nung i-quantify sobra. Yan, ining makarin itang mamayad ka king ng NLEX. Di ako para mag-diffuse ang sakit talog ng kay, ng tao, dapat yung NLEX patya mo kanya, mamiyan tol holiday. Yeah. Sana ibus ni din kay, at least den tao no mamayad pam. King perala ng Vidyong Romero, patutwa na ing komento ng Central Luzon Regional Development Council Chairperson at Tarlac Governor Susan Yap, aeya makanita kakaba ing porsyon ning Albug San Simon. At atanda na nga niya mong Huwebes August 3, minarap iyap king pamitipon dareng local officials king Central Luzon at keti inyawad na ing aksyon king NLEX. Anyway, that has been a couple of days on its fifth day. 15 meters lang eh. Ano ba naman nakapag-steel matting na dapat doon for light vehicles? Anyway, para hindi na tayo na-feature, di ba? It's all over SOCMED. But I think that should be simple to solve. I'm just surprised it wasn't solved. Nga ng Robin Ignacio ing pamuntok na ning Traffic Management Office ning NLEX, misasakitan laking pa magresolba ning albog. At king pisasabyan at toll holiday, miraratang nakanu muna man king top management ning NLEX. Sana naman magkaroon ng yung suspension doon sa pangongolekta ng toll dahil baha naman, dahil sobrang traffic naman, hindi convenient para sa amin yung pagbabiyahe dyan. Sir, ito po, I'm sure nakarating na rin sa inyong tanggapan. Ano ho yung thoughts ninyo about this clamor po? Kaya po, totoo po na nare-receive naman po namin lahat po yung mga comments po ngayon. Hindi lang po doon sa tungkol sa toll, lahat po yung even yung kung ano na po yung kailangan gawin. At kami po ngayon ay nakatutok po doon sa ginagawa nating solusyon, pansamantalang solusyon para lang po maibsan po itong mabagal na dalo ng traffic dito sa San Simon area. Samantala, king panimanmanda mo kanureng karelang engineering, simpleng problema king mihalbugan na portion lalam ng Tulaok Bridge. Makiadwangan lang gamat kanu king lokal kapanibalan, huling ing problema, lulto nataganang taragos ing danum king waterways. Opo. Sa ngayon po ay talaga naman pong walang tigil po yung pag-gather namin ng information, even po yung pag-assess po doon sa area, kung ano po yung pwedeng implement na improvement po doon sa area. At tiyakan po pag-uusapan po ng aming top management, ng aming engineering department. At nakikita din po namin na mas malaki po yata yung pangangailangan na kailangan ayusin po yung mga waterways natin dito sa lugar po ng Pampanga, Bulacan at especially dito sa may San Simon area kasi yun po yung dahilan ng pagbaha po na umabot po dito sa NLEX. Kasi first time po na nangyari po na ganyan kataas po yung baha sa ilalim ng Tulaok River. Ako yung kayong talasuyo, Paulo J. Santos, ating pusong makabalen.
1954 nang isagawa sa Rio de Janeiro, Brazil ang ikalawang FIBA World Cup Championships. At matapos sa ikatlong edisyon nito noong 1959 sa Chile, ay muli itong bumalik sa Land of the Holy Cross. Dapat ay sa Pilipinas isasagawa ang 1962 FIBA World Cup, ngunit nagkaroon ng problema sa pagbibigay ng visa sa mga communist countries kaya't na-revoke ang hosting rights nito. Hindi rin nakasali ang Team Pilipinas dahil kailangan nilang maglaro sa isa pang torneo upang mag-qualify sa 1964 Summer Olympics. Tumagal naman ng nasa 2 linggo ang FIBA noong 1963. 13 koponan ang nagbakbakan mula sa iba't ibang kontinente. Marami ang mga hindi na bago sa FIBA World Cup Championships habang sumali naman sa unang pagkakataon ang bansang Japan at Italy. Diretso naman sa final round ang host country na Brazil habang nagsagupaan ng 12 koponan sa preliminary round. Bilog ang bola ika nga nila, kaya naman ang dating mga bisa hardcourt ay natatapatan na ng ibang mga koponan. Matapos ang preliminary round ay 7 teams na nag-qualify sa final round. As expected, bumira ang mga Brazilians. Ikinagulat naman ng marami ang paghaharap ng bansang Yugoslavia at Soviet Union. Bolj se spominjam leta 63 v Rio de Janeiro, ker tam smo pa enostavno smo igrali, mi smo se igrali košarke, nismo imeli nobenega pritiska, da moramo zmagovati. Premagali smo vse nasprotnike razen Brazilce. Sa tindi ng laban, nanaig pa rin ang mga reigning champs na Brazil. At sa unang pagkakataon ay may isang bansa ang nag-uwi ng back-to-back championship. Só que ali nós ganhamos deles e terminamos invicto. Habang for the first time ay nakaakyat naman sa podium ang Yugoslavia at Soviet Union. Kinilala bilang most valuable player of the season ang pambato ng Brazil na si Wlamis Marquez na kumana ng 18 points per game. Kasama din sa all-tournament team at Mythical Five sila Amaury Pasos mula Brazil, Don Kodjis ng USA, Frances Maxim Rodrigo at Alexander Petrov ng Soviet Union. JM De Jesus, CLTV 36 News. Jan Sambo, maliban ng gano'y. Kabalen, magbalik niya po kaya kayong talasuyo. Kenny po king North Luzon Expressway at kita pong kukwento minan din kabalen. May kumpisa kaya pong magbiyahe Kenny pong San Fernando interchange linob kami po from Jose Abad Santos Avenue nandin pong 5:37 ning gatpanapon. Nano na pong oras nga ni kabalen, magalas 7 na ho, 6:59 kayong oras mi. Nung baluye po ining San Fernando interchange o ining entrance na po ning NLEX kaya City of San Fernando, ang gana po ketang Caltex. Kaya mo rin pong San Fernando, kalagpas mo po San Felipe, San Jose, San Felipe, kaya pa po miraras kening Caltex. May git na pong metong oras ing milalabas ne. Do medyo atatanaw mi na po, yaninag mi na ing Caltex. Makanyan pa mo rin po, may gitna pong metong oras, ang po pong 1 hour and 23 minutes to be exact from San Fernando Interchange, NLEX, ang gana po kening Caltex. O kaya pamiras king Caltex as we speak right now. Ne? So, makanita po, kalambat, ita pong biyahe. As we traverse this road po, kabang magbiyahe kami nandin, dakal kami kakasabi, ning kay makipagkwento kami kareng kasiping mi pong sakyan king dalan, reta pong aliwa kabalen sa sabyanda, atin pong magbiyahing truck nandin la pahanong alas 3 ninggat panapon magbiyahe at alas 6 na po kasiping nila po kay ni banda San Fernando. Ito pong kalublum mi pa mo po king NLEX ta pong tulid ning Robinson Star Mills. So, manyan po
malambat anong koyang Paulo G. Santos kaluwat koyang koyang malambat talaga. Gewami po migbakal na kami migdalakin tinape migdalakin danom nandin ating kaya po nga labasan ngeni ko pa mo po ikitin ni ken po nga kailan bata ko ng daralan king Enlex Kabalen atin pong magtindang chicharon ating magtindang pugo ken pong dalan ning Enlex. So makani tayo po kalamat dati-rati patse po tatami nila we all know na patsemi banda kami nila at ikit mo na atin magtindang kendalan balo mo traffic. And it's now happening here kini pong dane naning Enlex kayo kalupay itang sasabihan ko. Ayan nanang koyang Paulo G. Chicha ay koyang talagang chicha yung malalyari ne. Nandin sinabi ko pa nandin na 5:37 at suyo kami kitang arap na ning San Fernando Interchange. Nung pamilyar kayo po kay Azur, itang Azur North at suya po ka rin ngeni nga betamong JM De Jesus naman ini pong live feed tamo nga kakityo ini pong dening mga drone shot tamo aerial shot tamo rather manibat siya po yung king Azur dakala salamat pala king Azur North king pamamiyayo pong oras ang pong pamaparam ning kaya kayong location para po akwa tayo ining video ngayon at apal to tamo kaning kaya katamong Kabalen nung ano po yung malalyari kasi importante po na baluta mo yan timoy ka magbiyahe ka oras Bisakang munta Metro Manila or muli ka somewhere in Bulacan and dumalan kayo po kening North Luzon Expressway at least you know what to expect keni pong dalan. So dakal kaya po kasabi at naman nandin sanabi na from Angeles City Lino Biakeni nandin lang pa kanong alauna magbiyahe 6 o'clock at siya pa San Fernando. Do traffic in build up po ni traffic manayan tayo o expect tayo kita pong Bukana o kitang San Fernando portion na karine po sasalubong. At nandin pasibaywan ko po itang sinabi ng Sir Louis Clemente ning si Posco meg spill over ne po ing traffic king Enlex keti po king Jasa o Jose Abad Santos Avenue king City of San Fernando. Kaya naman makanyan po kukulait la ren kaya katamong Kabalen gawa ng sabla gawa ng mabilis ing aksyon bang kanita sa lese po ing sitwasyon uling dakal pong oras ing magigisan mo naman. O ini po papagtota mo ngayon live ya po ini ing shot mi ngayon makabang mamandar ke po. O yan makanyan po yung sitwasyon Kabalen nung kakakit yung mandar kanditak tsaka kapaynawa desakin halos dikit-dikit la kaya pong magbiyahe kaya pong kasumangid lane syempre yung build up po ka rin manibatan ka no ketang Plaridel, Bulacan o Pulilan area hanggang na po ketang Tulaak Bridge no ka rin po itang Makalbog pero kaya pong kaya katamo San Fernando ya po manibatan ini pong babae ta traffic as we speak 7:04 na po Kabalen at may gitnang metong oras ang pong kapit na from San Fernando Toll Plaza kaya po miraras kaya ang gasoline station ita pong Caltex gasoline station kaya pong North Luzon Expressway. So medyo makanitaya po Kabalen yung traffic yung kabaning biyahe pero makanyan pa man abayan nyo kaya po abayan nyo kaya po kaya katamong pa magbiyahe. Manalbeya po Mirna May Bonifacio sa amin na good PM happy viewing all people lana. Sabi na po Geraldine Maldap, hello po. Lagi ko pong manalbe, balita. Mingat ya po ing magbalita from Kansinala Apalit. Dakal pong salamat kay kayo. At sing Geraldine, mimingat ko pong pane, sabi ng Ma'am Gemma Mona Cruz. Ayan. Paulo G. Santos, Koyang, manakit kang traffic enforcer ning Enlex kakawani dala ring heavy vehicle king light, uling outer lane naman ing matasalbog. Koyang ngening oras ngini alake pang akakit uling atsuke pa king San Fernando area. Ita kasing albog at suya pa mo kitang itang sa amanuan tamong Tulaok Bridge, San Simon portion. So pota kita mo nung ating makanita pero nandin kita pa mag-live ng JM De Jesus ing kitang kayabing Talasuyo at suken Tulaok. Kita mo na ating enforcers and they are saying that detang light vehicles should stay kitang innermost lane o kitang PKK, kitang inner lane at detang mon truck din para alabasan da kitang outermost lane uling ka rin itang albog
na based kitang monitoring at information we gathered also from NLEX, sinabi na around 45 centimeters hanggang 60 centimeters deep yung flood. So mga albog makanita po kabalen ngeni papunta na kayo po malapit na kayo po katang gasoline station Dati-rati paring Art, paring Johnny, pilan niyang oras yung biyahe Kenny. 15 minutos siguro, accumulate. 12 minutes siya mo. 12 minutes. Oh, sabi na po ning kanao nga be Johnny Malyari, ha? 12 minutes sana. Malyari miras siya. Oh. Pero ngeni ngeni po may gitna pong metong oras. Sabi na pong Marjon Lambikit, nabengi pa Manila kami 4 na oras kami Bayo Milwal. Traffic. Tas papauli kami 5 oras naman nuko malala NLEX danum yamu ede alingun agad. O ito po. Magsentimiento no. Daren kaya katamong kabalen na. O yan, di ko yan Paulo G, Manal Beas. Like kaya po yan, i-share ni kaya katamong live feed. Tabayan nyo kaya po yung kaya katamong team. Kuyang Art Consuelo, Johnny Malyari. Yeah? Oras tamo miras kitang kaya katamong buring puntala na lugal. Sige pen pakitaya itang aerial o itang kaya katamong aerial view yan. Top kay bird's eye view ning traffic kini king North Luzon Expressway. Mekwaya po yan kabalen. Ken pong Azure North. Dakala salamat king Azure North. Thank you very much po sa Azure North for lending us their space para po makapaghatid ng balita, makapaghatid ng importanteng impormasyon at makatulong ho sa ating mga kababayan sa mga oras na ito. Yung hong nakikita ho ninyong traffic situation dyan, yung mga pulang ilaw, yan ako, Kuyang Johnny. Pag pula, ibig sabihin nakatalikod. Yung yan yung mga rear mga brake lights ganyan, ito mga rear light. Yan hoy patungo ng Metro Manila. Ito, isa ho kami sa mga sasakyan na yan. At kami naman ang direksyon lang namin napupuntahan. Ito pong San Simon At sisikapin ho namin malaman yung sitwasyon doon. Ayan, sobra traffic, sabi ng Jimmy Cunanan. Ay wah, Koyang Jimmy Cunanan, talaga pong matraffic. At talagang ay mo nabalo nung makanano ka magbiyahe kay kaurasang iti pamo sa masang kay kanaong camera. Baloy po kabalen. Makanyan man deni pong kaya kayong talasuyo CLTV 36 News Team. News and Current Affairs ta syempre rin kaya kaming kayabe kay Mialiwan Departamento. May makasadya kayo pong manatad balita kaya kayo. Bang maski makanano kay kaurasang iti makahuli ko pong masalese makapagpainawa balo tamo weekend. Kaya beyo po rin kaya kayong pamilya. Kaya katamo paring Johnny napaka-importante. Importante itang, siyempre, painawa tamo weekend. At lalo na, baluta naman, dakal pong may nga pinsala, dakal may disaster, makalbog. Makanyan pa man, ita pong 6 na oras, ya po yung daatanggap, rin kaya katamong kabalen, din kaya katamong may Mario. Metong nepuken, maski po CDC President and CEO, Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes VST de Vanadera, iya po mismo sinabi na barangay ang pinsala ini pong traffic situation Kenny, King and Lex. At manawagan niya naman po kukulait siya. Sana may dinang kanong solusyon may salese na itaping sitwasyon na rin kaya katamong kabalen sa lesena po itang sitwasyon kaya ni King NLEX bang makanita naman po makanita ka sa akin yung pa magbiyahe. Yan po yung amanuan na namang attorney de Vanadera at makanyan mo naman po Congresswoman Ana York Bondo kaya nikit siya po yung kaya Facebook page nung nandin po atin yung post sabi na masyado nang matagal itong ating problemang ito hindi naman tayo papayag sana gawan na ng aksyon So karen pong mangutang ipology nanularet ang alternatibong ruta kuyang pa kasi nandin base kita pong kitang making gathering tamo kay news team detang migpabanda kening south going to Manila titala na MacArthur Highway, medyo matas muna itang danong kitang bandang CDCP area.
So, nung mababa yung sasakyan mo, Ray Bravo, ba't siya nandun ka rin? Magkasakit lang. Sakto yang milabas ining sasakyan ng tamong pick-up. Layan niya po kabali, natin pong ambulansya. Okay, hindi makanining sitwasyon, makalunos la po, labasan talo. At walang ambulansya po rin yung mitutuki nga rin eh. Mang biyahe la po at lalabas laki ng traffic ne. O ito magbalik ko, itang sasabihan po pinandin, sakto lang milabas itong makapick up eh. Kining CDCP area. So, dening mga lating sakyan, magkasakit lang lalabas. Kaya, they have no choice na kesa akin lumbuglapin na marisakin da. Mamalantang no kayong traffic. Kenny, King, and Lex. Ne? At, ni, ang countdown mo, king oras 80, pilantaan ng oras, 7:10. King reloko po, nandin, 5:37, ako pin, o yan. Kaya pa po miraras king Caltex. From San Fernando to Caltex. Ayan, sabi ng atinding update kenta, kini pong MacArthur Highway naman kanon detang traffic discipline na may breakdown na ning kay kano mag-counterflow na lamo ring aluwan truck ulimpin king kabayat ning traffic situation. Actually po nandin kabalen bandang alas 5 ning gat panapon mga 5:30 mga nyan deta po may magdual king obra. Uling hanapin ka traffic kining Jose Abad Santos Avenue going to Mexico. Dakal po karing makasakay karing jeep. Kinuldas la. At may maglakad na lamo po. Apin po yan ng begging sitwasyon. So ngayon po nung makatutok kayo kaya katamong live feed. Kaya kayo pong talasuyo, Justin Dizon at Chuya po ngayon kaya libutan ng North Luzon Expressway nung no ka rin ng traffic. Para po abaluta mo, experience na mo nung nano talaga yung dadaranasan da ring metong tamong o ring kaya betamong magbiyahe mo naman. Deta pong aliwa, kasabi tala, kendalan nandin, Kenny mo po, sasabihan dapin at lunong oras, ding aliwa, 6 nong oras. Yung palang problema kanyan, Kenny, at siya tanupang ka. May kapagbakal ka po dito ka tinape, pero tsuke pa po San Fernando, may gisana la. Pupuretang dito ka gigutan. Wala na kayo pong kanan. Yung pang masakit kanyan, bisa kang mag-CR, mga paliga, o kanano, di ba? So, dito po rin experience na mo so far, Kenny po. Ating stopover, yeah, we all know, kaya along NLEX, there ating restaurants, etc. Pero with this traffic flow, Kenny pong kabayan ng traffic situation, talagang po makanita ka sagling may ka-access. Ayan, anong po yung Felix. Dakala salamat kong Felix. I-like and share ya po yung kaya katamong live stream, ay kaya katamong reporting. Albania naman po ken TV at CLTV 36 sa ken Facebook, ken Signal Channel 115. Huling magtuloy-tuloy tamo po. Ang gana po kitang lumuwal tamo ken San Simon exit. At pagbanda kay Putulaw, bami pong akit nung naniya talaga itang sitwasyon ken albog ka rin. From the bridge niya manibat po kitang tetekwanan niya. So nung kakakitsaw po rin ang malutungan na ito kabalen. Ay Diyos ko. Traffic. O yan, share and like po kanini may yari no kanong ano? Pa-share may live yun. Okay, pa-share king live na. Okay. Sige po, dening kaya katamong Manel Bay, share yun lang mo po rin kaya katamong live At para po makasawap tamo rin, nasa pantala po rin kaya katamong kabalin, balo that they would know what is the situation here. Yan pong along North Luzon Expressway. As I've mentioned po nandin, it's just about kaya siguro 5:47 o 5:37 rather. 5:37 po at so kami getang interchange. San Fernando Toll Plaza. Palubke po kining palubke po kining Lex. 5:37. Nanunang oras paring Art 7:15. Nung kakakitse po yung video ng paring Art ay sisikapan ng kwanan, nung kakakitse po itang sulu, itang babo, ayan nakakitse somewhere. Medyo malaut-laut pa. Apin po yan in Caltex, kini pong NLEX San Fernando portion. So mga tayo po kalambat, yung maging biyahe tamo, miras na pong may get metong oras tana. And pong 30 minutes magadua na pong oras kanyan. Kaya pong area ngayon kaya pa mo pong San Fernando.
Sabi ng Koyang Edwin Sunga, basan kining kayang comment ne. Dapat ana deng manungkulan, kumana lang magmanduken traffic, bawat balen na matraffic. Ana, o yan naman. Sabi ng Mark Tollens, parusang hapon. Bakit mi pa kanyan? O yan, Koyang Mark, pakibatan inke kang kutang ne kong Mark Tollens. Ini pong traffic situation tamong yan, ini pong heavy traffic ini. In cost na po nini, itang mi pondong danom, kaya pong lalam ning Tulaok Bridge, kaya ni pong San Simon portion na ning NLEX. Kaya pong latest advisory ning NLEX, nandin munggat manapon at syukeng mamyalungan keng 45 centimeters to 60 centimeters, kita pong katas ning albug. In cost na po nita, balutan naman po may manuran, habagat, danom from the upstream, di na ako yung Pampanga River, waning isakit, may pondo po, ketang location ay ita. Ngani, deta pong outer lane, outermost lane, makalbugla po talaga, kaya rin class 1 vehicles and even class 2, to some extent, ela po milabas ketang outermost lane. Ing malyali po ka rin, lalabas lamo keng innermost lane. So maging bottleneck ya po ita, kaya rin lababara, deni pong sakit. Ngani, king sumangit naman, ating mangutang Karen Ana na, nung northbound naman traffic ba. Kani pong southbound or going to Manila from San Fernando to Tulaok Bridge, San Simon, kita pong traffic. Kaya pong northbound naman, nung biyahe kayo, manibatan ko Metro Manila, nandin po kaya pong advisory ng NLEX sa Sabienda, manibatan niya Pulilan or somewhere Bulacan, Plaridel, ang gana, kaya tang ausan tamong Tulaok Bridge. And nilaman kaya po yung latest update na ning NLEX para po 7:15. O yan, so I can get the figure straight or the facts right, ne? Ini po kanong NLEX Arbor Link. Ayan, para ho sa mga bumabiyahe, NLEX Arbor Link, interchange, tumapulang lupa, yung northbound ng Valenzuela. Nasa 20 to 30 kilometers per hour ang running speed dahil sa dami ng sasakyan, lahat po ng lanes passable. Ito hong Libtong o may kawayan to Marilao interchange northbound, nasa 30 to 40 yung running speed. At bukas na raw yung zipper lane at the southbound direction. Sa Candaba Viaduct naman, southbound as of 7:15, sabi ho nitong NLEX traffic update, light ang situation. Pero ito ho, mga kabalen, pagdating ho natin ng Tulaok River Bridge dito sa San Simon, Pampanga, mula ho Pulilan, Bulacan. So if you're coming from Metro Manila, nung manibatan ko po Metro Manila, pauli kayo keti Pampanga o Angeles or magbiyahe kayo, you're going to Baguio, from Pulilan Interchange to Tulaok Bridge, matraffic na po. Impulaida rin sakyan, ang takbo ng mga sasakyan 5 to 10 kilometers per hour yung running speed due to the 30 centimeter flood dun sa rightmost lane or yung lane 3. Yan ho, according sa NLEX traffic ha. And 7:15 yan. Yun naman pong southbound, eto na ho, umabot na ho ng Mexico Interchange. So as we speak, kanina binabanggit ko San Fernando, Ito ho, update mula sa NLEX 7:15. Yun hong traffic na ito, papunta ng Maynila, Mexico Interchange na ho, Hindi na San Fernando. I repeat, Mexico Interchange going to San Simon, yung sa Tulaok Bridge kung saan may baha. Ito ang takbo ho ng sasakyan, 5 to 10 kilometers per hour. At ang lalim ho ng baha dito ay 38 centimeters. Yan ho ay update mula sa NLEX. So ayan ho yung mga balita, mga impormasyon kabalen na naibahagi po nitong ating NLEX advisory, traffic advisory. So ito ho mga kabalen, nandito na ho kami sa Caltex finally. Ko-compute ko lang medyo mahina ho ako sa mathematics Kung 537 plus 720 kamo na, nandito tayo 720. 205. Mabilis sa math yung kasama ko. Hindi. Diba? 720 na ho, 537. Tulungan nyo nga ho si Kuyang Justin. Mag-compute mga kabalen. 537 ho, nasa kami, nasa NLEX San Fernando kami. 6:37, isang oras. 7:37, 2 hours. Pero minus 17 minutes,
So 60 minus 17, 43. 1 hour and 43 minutes. Ayan, maraming salamat Kuya Zernan. 1 hour and 43 minutes po yung tinakbo namin mula San Fernando entrance no ng NLEX San Fernando Interchange hanggang dito sa may Caltex. Na bahagi pa rin naman ng San Fernando, yung mega station. Tama ba, Kuya Johnny? Ayan. So nakikita ho ninyo, ipapakita ni Paring Art, ayan yung feed, ano? Ganyan po yung ito ho yung sitwasyon. So inabot kami ng 1 oras at 43 minuto bago kami nakarating dito ho sa unang gas station. So kung ikaw gusto mong may tawag ho ng kalikasan sa'yo, gusto mong mag-freshen up, gusto mong kumain, abay, nagutom ka, ano? Ganyan ho. Ito ho yung traffic na sinasabi natin. Mabilis din si Kuyang Felix mag-add. 1 hour 43, sabi niya. Yan. Yan, binanggit na ni Kuyang Felix kanina. Nga, sabi natin, yung tail end na niyan, lagpas na king Lakeshore. Opo, Kabalen. Tapo, Leno, mag-hi lang. Bumsantala kaya. Nilibangan din mo po sarili. Kausapin ho natin mga Kabalen. Nano ko pong oras me ko? 3:00, do ko po menibat ko makabebe. Takasan, di no ko po dinalan. And Lex, kay minta ko San Fernando, pabalik ko kan. So may highway kayo po. Ngeni, no ko po lungwal kanyan. San Simon? Montano ko Manila. Mag-airport kayo. Nang oras po yung flight yun? O mandakit kayo? Mandakit kayo po? Mag-deliver ko ang balot keng airport. So 3 PM meron na kayo. Umimingat po po Kabalen. Napo lagyuda. Umimingat po. Ito po Kabalen, dimdam niya. Kaya katamo pong Kabalen na egg dealer, mag-deliver lang pong balot. Ken pong makabebe, manibat lang po makabebe, may kola ka nung 3:00. Makabebe, barangay Takasan, makabebe. So, ito nakikita natin yung pinsala, hindi lang dun sa traffic o yung oras na nauubos, no? Pati yung resources ho ng mga negosyante, gaya ho nitong mga kababayan ho natin, dito ho sa may makabebe. Ba't lang po ano makabebe? 3 PM ako na lang, mag-deliver lang balot king airport. Uling alam ilabas CDCP, kita pong Caltex, Makalbog, Elamilob. Dinurot la, from San Fernando la, MacArthur Highway, linob la po kay San Fernando, interchange, kay NLEX, 7:23 na po, at sula pa rin Kenny. So, taglusan di kanini diretso la, in traffic naman ng gaya San Simon, mag-skyway la po nga mutala ka ng airport to deliver ito pong produkto dang balot. Ini kong Felix sa tinyang update, sabi na abiso po siguraduhin may sapat na gasolina para hindi tumirik at makadagdag sa traffic sa NLEX. Ay totoo po yan, Kabalen. Stuyo po itang sasabihan ng kong Felix, ikami po ba, UKM ako, mas taman makanya, may kapag karga kami, paring Johnny Kenny, kinarga niya po yung kakatamang service niya para mabitin, no? Sakaling na naman yung malyari, lambat tamo Kenny. Pero ita po, di kityo ng kwento. Ini pong traffic gini, mo bagkos, may nip ka, may ranop ka, it goes beyond that. Nung kakasabi niyo po, o nung dimdam niyo po, retang kasabi tamo kendalan, ila mismo, shinare da, itang karelang kwento, at ita pong karelang ko kwento ay inipin. Kabalen, ing sasabyan da, 3 o'clock, isipan niya po ita, 3 o'clock ninggat panapon may ako nala, normally nung mani ba tala Takasan, loob lamusan Simon, Makalbog, balutan naman po ng ating disaster, ating calamity na milyari, pero inipin sasabyan da sana, midina ng paralan kasi bibilangan tayo po yung Aldo, kanam na pong Aldo, ining makanining traffic situation, kini po king NLEX, then ipong kalupa na po ito sasabihan ko nandin, CDC President, CEO, Attorney Agnes De Veradera, sasabihan na, meron wala impact ini, kareng economic activities, kareng kaya katamong kabiyayan, even PAMCHAM Director, Rene Romero, kaya pong story yata mo nandin, hanapin ko yung palo, dapat kano, atinong aksyon, agad-agad, huling malambat na rin, kareta pong makotang pala, yan, kasi kota, sabihan da, Koyang Justin, nanong pwedeng gawan,
o itang sandbagging. So, ini pong efforts ng NLEX, just so you know, may mag-sandbag no po nandin ikitala, kinovertala, atin pong sandbagging milalyari, kay ba't atin din pong detang pump, bobombading danom, palwal, keni pong NLEX. Pero, yung malalyari, ikita naman po, yes, they have the efforts. Yes, they're doing what they can do. Base kitang kung ikita mo, pero inkutang, nano po yung impact na kanatang riding public. So ngayon, sasabihin na rin riders, po enough. So we asked po ang NLEX, si Sir Robin Ignacio, kita pong interview tamo kaya na Benny, August 3, ngayon ka nung apiniting fastest way to do it. In fact, kitnan taya po kitang making suggestion na ring Governor Susan Yap of Tarlac. Governor Susan Yap po yung kasalungsungang chairman and ning Regional Development Council. Sinabi na po, makanini kabalen, baka naman pwedeng lagyan ng steel matting sa taas para at least hindi na kailangan mag-slow down ng ganong kabagal para pag dumaan sa baha dahil may clean portion lang to. We're talking about 5 to 10 meters flooded area. So makanitaya mo po kano. Kitang tayo po ini king NLEX ede po kano adinan steel matting uling pakikorkula ditang vertical clearance ditang tete. We're talking about the Tulaok Bridge. Ini pong Tulaok itong tete king Tulaok king barangay kini pong Santo Niño sa Lusu adaken kay San Simon. So patse po timbakan de or dinan deng steel matting yung dalan ing NLEX masakripisyo itang vertical clearance. So kano kung makanita kasagli. So and then kitnantala po yesterday kitnantala na anong milalyari ketang coordination da with regards ketang pamagbomba or pamanyabat na ketang sandbags. Yesterday sinabi na po ning kikatamong kasabi from NLEX, Sir Robin Ignacio, ala pa kanong coordination. Yesterday, August 3, I'm talking about August 3 interview, ala pa coordination, yan po keng LGU. Kasi po, bakit tamiras ka rin, kabalen? Ating kaya pong akasabi, interview nila po kening San Simon, baluta mo makalbugla, pero ila po naman, is elasang ayon, ela pabor, kaya pong baka pamag-sandbag. Kasi matatrap ka in danom kitang eryada. Imbes na mag-flow na, kukuldas na, mamako na, may babara, waling makasandbag pin naman. But according to Mr. Ignacio of NLEX, I don't think na apiniting sang kaning albog. Kasi baluta naman talaga, ever since, na may overflow yapin in Pampanga River. So, deni po rin ang issues na, kumbaga, misa-nga na rin at kailangan da pong pisabihan. Mag-follow up tamo po kang Mr. Robin Ignacio, para abaluta mo rin nung may kipag-coordinate na lang yung local government unit and DPWH kasi pin po itang pisasabihang vertical clearance. Itang kay. Itang pisasabihan ng vertical clearance. So ini mamasa tamong mapilang updates, mapilang comments pa mo kaya ni kanuking apalit na yung sitwasyon ken. Sinasalubong na ng mga truck ang lahat ng opposite lanes sa MacArthur Highway. Apalit area po ini kabalen O yan. Apin po yung sitwasyon. Ken po nga palit naman. Kabalen atin ko po nga ini yung kaluguran tamong John David Guevara padalayang drone shots. Pota po i-share tala. Hindi pong traffic situation kening NLEX yan. Dakala salamat John Guevara. Yan panaya pong Mandalbeke katamo yan. Kening CLTV 36. Naduwa na ako pong oras sa magbiyahe. Ana pong Ariel Zapata Santos. Pwede pong dinan sabat or breakwater bang ali lumipat ing danom king NLEX. Sige ko ang Ariel, kutang tayo ni king NLEX ne patsya kasabi tala. Pero ngayon ing gagawan dapin
kalupay nga banggit ko na din mag-sandbag la para at least sa matanda itang danom. Ako nandin nung ikitsulan may mag-pump lang kay, may mag-team pump. So talagang pepalwalda itang tandanom, babalik da. Kaya karetang pila-pila dapen. Kening jasa, matraffic pa muri na yan. Update naman, manibat kang Kuyang Henry Wanta. Yan. Salamat Kuyang Henry. Yan, isa sa mga Atsuya po king studio, yan, king CLTV. Matraffic po jasa if you're going to Mexico, data kung mamanuling any, kabalen, bimingat po. Balo tamo, it's the weekend. May manuran, bistaman ngini, ena minuran, we want to rest, pero ini po, makanini po yung sitwasyon. May ka-effect ne po in traffic situation king NLEX, karemya luwapang dalan, kete po king Pampanga, or we're talking about Jose Abad Santos Avenue at least. Uli kita pong spillover, sabi natin po, ni kinatamong kaluguran, Sir Louis Clemente, ning si Posco. Okay ka lang ba dyan, kabayan? Okay lang. Ay, Diyos ko. Minom niyo ba? Minom ko pa ang danom mo, yung masakit po kanini kabalen. At pingamonuan ko lang din. Siyempre, sasabi ko na, papagal ko. Minom ko ang danom. Minom ko nga pali ko. Ito kami. Hindi pong gagawan tamo, just to give you an idea, hindi po yung kausandang experiential reporting. Rather, aside from looking it from afar, na kalupa na po nitang, hindi po, ining video tamong metong kening, kening pala sumagit, sorry. Excuse me. Kening pong sumagit na ning screen, na atitabo pong top view, Burita mo ring abalo na ning malalyari kitang mismong traffic. We want to experience para mas aintindihan tayo at mas akwento tayo. So ini po yung ausandang experiential journalism or experiential reporting. Yung oras po ini, kalupa na po yung sinabi ko, doon na kayo pong oras magbiyahe at bala mo yung kayo pamingapit na kening goal me na lumuwal San Simon exit. Kasi po kaya rin San Simon exit, magbanda kayo po Tulawok, lawan niya po itang traffic situation ka rin. Eh na kayo po Taglos, kaya pong makalbog, huling po itang pabalik, po ta po panintunan dan Ining abe ako na. Sige, basan tala rin ang comments. Yun ang kayo pong update naman regarding kareta pong sitwasyon naman keting power interruption. Rin po habang manina tamo kabalen may papagkwento tamo po. Babayan nyo kami. Kening biyahe mi pauli. Yan po nga Aldon Biyernes August 4, 2023. Kani po king kami North Luzon Expressway where kay po southbound kay po mag-exit kayo po San Simon kanini at matok kayo pang balita banda Tulawok. Ambulansya. Ito po ambulansya. Yan po kabalen kini pong biyahe mi ngayon niya kaya pa mo po kining siguro Pao na yun Banda na Pao. Banda na Pao area San Fernando. Kakalagpas mi pa mo po kitang Caltex sa Manwan ko. May katlo na pong ambulansya ring linabas. So with this traffic situation dakalya po impact
Again, business, health-wise, sana may rasya po, nung naunong mo kanina, pangaditala po. And syempre, itang oras na masasayang mo naman. And it's been on for 6 days now. Makanining sitwasyon eh. Sige, kabang maninayata mo, Kuya Justin, no ka rin ba mag-brown out? Ayan, hirap dyan, ano? May mga medical emergencies. Yes, Kong Felix. Kita pin eh. Baluta naman, mag-giveaway la rin sa akin, pero with this kind of traffic, bisaya man magbilis ng ambulansya, gamo kita, talaga, hingagyudan pula yan. Announcement na mo ba, kabang at mo Kenny, rin pong makiramdam, August 5, Sabado, bukas po ini 8:30 AM hanggang na pong 1:30 ning ugto. Ala pong power king New Barrio, Kalulot, ha? Nanong sangkan. Kita pong relocation naning transformer. Yan, ha, kabalen. Kapabaluan po kareng manuknangan king Bayong Barrio, Kalulot o New Barrio, Kalulot. Kaya po king San Fernando, Pampanga, brown out po bukas, Sabado, 8:30 AM hanggang 1:30 PM. Relocation na po nitang transformer. No ka rin pa yung brown out. May August 2, ay August 8. August 2 tuloy. August 8, Friday. Next week po, Alas 8 po ning abak, alas 8:30 ning abak, hanggang pong 4:30 PM. Ay, kabalen, malambat sini pati ngapon. Kaya pong Barangay San Jose, San Isidro, San Basilio, Ampong San Juan, King Balen, ning Santa Rita, Pampanga. Yan. Ing sangkan, conversion, ang pong prating, dareng primary lines. August 8, Martes siya pala. August 8. August 8, Martes siya po, kabalen, ito po nga manuwa tamong power interruption. No ka rin pa. Nanula pa rin yung mapilantamong announcement. O ka rin makibalita naman king Albog, kaya po king San Fernando or kaya king Pampanga. Di nanda kayo pong dito ka-update based po kaya katamong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Traffic pa rin po king Jose Abad Santos Avenue. Ngayon pong oras ay pwede ating comments, basang tala. Sabi ng Jose Fernando Pangilinan, yan. Sobrang traffic, Sobrang traffic kanuan ng Jose Fernando Pangilinan. Yan yung pangalawang comments. Jessica Cura. Yung maglola ko, nagugutom na po daw sila. Sana may mag-share ng foods. Nakasakay sila ng bus. Ayan, abiso dun sa mga
nasa bus, ano, yung bayanihan spirit, magtulong-tulungan tayo. Kuyang Felix Barrios is asking, no kaning location tamo kabalen. King oras po ngayon ni nagpas na kayo po kitang Caltex Mega Station King San Fernando NLEX. Okay, so may gitna kayo po nga 2 oras at so ka ba rin po kining just few meters away after NLEX. Metong na naman pong ambulansya ini. So may kaapat na kayo pong ambulansya. In 2 hours and 8 minutes na kami pong magbiyahe. Kuyang Zernan, patulong nga ako. Baka pwedeng pakitignan sa mapa. Ano ba yung distansya nitong NLEX Interchange hanggang San Fernando Interchange, hanggang dyan sa may Caltex Mega Station. O yan, meron pang maka-traffic, pong kong Edwin Sunga, neng gagawandang dalan, kapilan ka, Uran, Karinlapagawa, kitang MacArthur Highway. Yan. Ariel Santos, atin pong solusyon yan nung Burilang Gawan. Dakalya po pondoing NLEX, ng Ariel Zapata Santos. O yan babasan tala mo po rin comments na rin memalen. Sir Batak, sasabihan na po, makakalusot na po ba papuntang Makabebe galing Candaba? No ka rin ko po dumalan na Atse. San ho ang daan ninyo? Kanina may nakausap kami, galing ho sila ng Makabebe papunta ng Maynila. Hindi po sila nakapasok ng CDCP, San Simon, Caltex. Sa halip, umikot ho sila. Umikot ho sila dito sa San Fernando para makapasok ho sa NLEX. So, alamin ho natin mamaya at susubukan natin tanungin yung mga kasama natin sa newsroom at kung ano nga ba, Candaba, no? Candaba to Makabebe. Yun ho yung tanong ng ating isang netizen dito. Sige ho. Sa mga nakakanood din ho sa amin, baka nadaan ho kayo dyan. May tulungan ho natin itong ating kabalen, si Sir Batak, nung makakalusot na raw ba, papuntang Makabebe, galing ng Candaba. Ito ho, si Ginoong Billy San Juan, puno na rin ang MacArthur Highway, gridlock na. Ayan, ako. Opo, yan ho yung sinasabi ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando. Nag-spill over na ho yung traffic. Hindi na lamang sa NLEX, kanina ho, bandang hapon, nasa Jasa pa lang ho eh. Ngayon, alam natin, umabot na ho ito, yung NLEX traffic sa Mexico Interchange. Maski po yung MacArthur Highway, ito sa ulat ho ni Mr. Billy San Juan, sabi niya, pati yung MacArthur Highway, gridlock na. Dahil po ka rin kayo dumalan, sabi ng Edwin Sunga. Ayan. Mamaya ho, sasamahan tayo ni Kuyang Paulo G. Santos para mabigyan tayo ng perspektiba. Naku, namatay na yung ilaw natin, kabalen. Pwede. Subukan tayong pagganang pasibayo. Kaya kung pwede po kayong madalundong. Ayan. Buti na lang, itong si Kabayan Art, laging handa. Ayan. Kabayan, maraming salamat. Mamaya, bayan nakatamo, Potang Bagya po, bayan nakatamong Paulo G. Santos, para po di na nakatamong perspektiba naman, nanularetang pwede yung pundalanan. Siyempre, lugar, So again, dito pong kaka-tune in pa mo, for those who are joining us just now, Ini pong kakakitsuk, hindi kayong screen. This is what we call experiential reporting. So, ini pong kaya kayong Talasuyo, Justin Dizon,
may pabanda tamo po kini nga NLEX papunta tamo po Tulaok para akit po itang situation. Papango ka ba reverse kaya mo ha, may low bat ko yan. Yan. Pabanda tamo po Tulaok para po akit tayo itang situation kini flooding kita pong lalam na nin Tulaok Bridge. So yung gawa tamo po 5:37 to be exact. Dinog tamo po ketang San Fernando Toll Plaza ning NLEX southbound. Ne? Going to San Simon. And 7:47 na po ngeni. May gitna pong meto ngay oras. Impilayan mi ang gaki pa mo po ketang kakalagpas mi pa mo po ketang Caltex Mega Station. Ita pong Caltex Mega Station, ing layout na po niyan, pakibaluan tayo ng makanaan niya, pero ito pong Mexico exit to San Simon exit, 10.5 kilometers siya po kaning layout na nito. So, sabihin, siguro wala mang kapit na, mga kapit na tapa kitang layout, kitang distansya tamon eh. So, hindi po yung situation ngayon eh. Ay ni atin tamo ring update manibat naman king kay katamong Talasuyo Joshua Mandap sir, good evening ana. Dahil traffic po king NLEX miniwas lamo ding saken. Linipat langan po ken ni Mexico San Simon Road. Okay. Kaya padalala pong video para po karetang lalabas ne king Mexico San Simon Road. Expect yun rin po yung mabayat at traffic situation yung lugar ngayon. Sabi ng Aaron Alvarez, mahaba din po ang traffic sa MacArthur, Minalin to San Simon. Yan ho ay update ng ating kaibigan na si Aaron Alvarez. Ayan, maraming salamat po sa inyong update. Faith Miklat Asuncion, Rugo, Karagula sakripisyo yan. Sana sa lesena, ingat po sa lahat. God bless. Dakal muna po salamat, Faith Asuncion. Imingat kayo naman po at biyabetaan po Kenny. Hindi po papagtoming yan kaya kayong screen apin po itang shot minapon po. Apin po yung situation yan. Ngayon, akakit siya na po kasalungsungan. Yan pong live feed yung traffic situation kaya po kayong NLEX. So, kareta pong mangutang. San Simon exit. Lungwal ta San Simon exit. Yan. Kareta pong mangutang ay ini. Lungwal kayo po San Simon exit. At magbanda kayo po Tulaok para akit itang sitwasyon kita pong lalam ding tete. Masinyas muna ako. Wow. So, malapit-lapit na kayo po San Simon exit kanini. May gitna pong 2 oras. 2 hours and 11 minutes to be exact. Yung pong biyahe mi from San Fernando Interchange hanggang na po kayo ng Bayo San Simon exit. So pakibaluan tayo na niyo po Dakal na po rin mumuli, dakal na po rin magbiyahe uling Biyernes. Kasi Bayo po itang sasabihan po pinan din. At pong may kapag-suggest bakit di nan still mating na pong Governor Susan Yap ng Tarlac. According to NLEX, baki korpulade po kano itang safe vertical clearance. Kaya makanyan. Ding pwedeng dinan. Ura-urada. Kita pong still mating. And then, dito naman pong sasabi, Bailey Bridge. Atin lang mangot ang makanyan. Ngayon ka with all, considering all the situation na malalyari po kitang padurot ng NLEX, baba kay Suluko. Sasabihan na po kapalen, magkaila. Ipeka pagbilis ka nung ngayon talaga is to put sandbags po itang bombang ding danom, palwal. O yan po, may Suluko na. Yan. Okay. Ito, may nagtatanong, sabi niya, Mexico to San Luis Road, kay Bat San Luis to Candaba.
Kibat Candaba to Baliwag Road, tsaka nalamo magpulilan bypass. Pwede po yan ng passable na ing San Luis. Ayan, dakala salamat Philip Sally kaya kang update ne. Mag-share ya pong pwedeng dalanan na rin kaya katamong kabale na magbiyahing yan. Sabi na pong Aaron Alvarez ay tapino, wala nang galawan na. Ian de la Cruz, makadalan ko po ba San Simon, MacArthur, ba't ko po may kawayan? Muli ko po sana aray. Doon ako pululog kaya tang Caltech. At depende po kaya sakyan nyo yan na Sir Ian de la Cruz o anong nano pong sakyanan nyo. Kasi po nandin, anyabat lang po na kaya katamong team ka rin, makasakita mo pong pick up. Sakto mo pong may labas at medyo may galin lang pa po, uling mataspin po itandanog. And then, andin naman pong geni pa mo po, just siguro mga few minutes away, ago rather, baka motorya ka na yung Sir yan, na. Alright, kung nakamotor, makakadaan ba sila doon? Hindi sir, hindi. Eko po ka lumilabas, Sir yan. Eko po ka lumilabas. Ketang CDCP area, ketang San Simon area. Nung baka motor kayo po. Kasi mas kitang truck nandin, elamilabas, dinurod lang po. Kaya may pabandala kining San Fernando. Yan, mag-single ka boss ng Arnie. Mabilis ha. Bueno, dakala salamat ka rin kaya katamong kabale na mag-comment mamaya information. Huling, siyempre po, baloy naman, din kaya kayo talasuyo, bis naman na makanini pong oras ng Biyernes at Sulakin Dalan at mamaya balita po kaya kayo. Maragol ko pong saom kabalen, din kaya katamong netizen na mamaya information mo naman. Huling adapin, naman po nga nagyu. Pakibaluan, siya na ganang malalyari kaya tipulabod Kapampangan. Pero nung atyo kayo po kayo kabalen, nung susopan nyo kaya po, saop damo, may pamaya information, verified information, truthful information, bangkanita, maging masalesela po rin sitwasyon dahil kaya katamong kabalen mo naman, lalo na po rin magbiyahe. Hindi po, approaching na kayo po kining San Simon exit. At salamat po sir, sabi ng Ian de la Cruz. Sir, salamat mo naman at mimingat kayo po. Kaya kayong maging biyahe. Singapore tayo. Ano na yun? Patay mo kita nito. Malaut-laut ako. Sabi ng Edwin Sunga, Oreni po ding magbiyahin San Simon po apalit, alam mo rin pong gagalo ka rin sakin. O ito po ayun, yung warning, Kuya Kurt, pakuha na lang itong heavy traffic before San Simon, flooding ahead, take San Simon exit. So San Simon to apalit, ala ka nung gagalo ka rin sakit. Kota pakibaluan tayo yan, huling magbanda tabo po kin, Balen, aking barangay Tulaop, Santo Niño sa Lusu, dakin. Yan, San Simon. Dakala salamat po ang Edwin Sunga, kaya kang update. Kabalen, kung tanda kayo metong po kasi karetang concern ngeni o reta pong clamor, itang sasabihan dang dapat may katol holiday. O rin sabihan, na pa dapat manyingil ding NLEX. Ini po yung maging pasyag na ding director ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, Mr. Rene Romero, na dati mo rin pong private sector representative. Yan pong Regional Development Council at kasalukuyan pong miyembros na naman ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Yung sasabihan na uling masyado ng maragol perwisyo, hindi pong malalyari uling anam tanang aldo, magsakripisyo, magkakasakit kini pong situation kining NLEX, dapat ing NLEX kano nala manyingil toll fee o toll. Nano po nga sabi yun, kayo, kabalen, let us know your thoughts about this. Sabihan niyo po, nung naano nga isip yun, ano po nga
nasa biodikil ka rin. Pero kitang taya po yan. Napon mo August 3. Kitang taya po yan directly. Kaya pong pamuntok ng Traffic Management Division ng NLEX, Mr. Robin Ignacio, yung sinabi na din pong sentimiento daring memalen miraras la kanu karela. Dapat the best thing to do ngeni is itapo kanong solusyonan din itang traffic ketang o itang albog ako wari keta pong Tulaak Bridge portion nini pong North Luzon Expressway. Sabi ng JV Sunga, yan pong Makabebe, ala nang makalabas sa Ken. Shoutout po ka rin taga Makabebe. Kumusta kayo po? Mimingat kong JV. Mimingat ko po yung Ken. Yan de la Cruz, mangot ng po. So Pantaya Kabalen, sabi na atin kayo po kaya ang balong aliwang dalan papunta Arayat. Makasingle ko mo po kasi, sabi na. Ba't siya ka nung may kawayan? Dumalan niya kanda ba? Ale. After mo tayo, tangkirin. Kasi naman milabas niya rin kay. San Simon Ewari. Ali. Quezon Road. Aliyari nilabas eh. Aliyari. Pwede na? Pwede na Quezon Road. Pwede na? Wala lang to sa Quezon Road. O Quezon Road ka no. Nung makapagmabanda ka Quezon Road. Pero dito pong migbiyahin eh. So tayo po yan de la Cruz. Atin kayo po kayang balong aliwang dalan sir papunta Arayat. Kasi po nandin. Isasabi kami rin. Muli na man Bulacan. Kanda bala dadalan. Pero eda pa sure. Nung milabas la rin. Muli na nitang albo. Pakibalbanta mo. Sabi na pong JV, sobra na po daguling danom, keti makabebe, bengi na mo, bagya mo, lalating danom. So makas pa rin po. Bistama na Mindoran, karen po nga mamagtaka kanyan. Karen po nga kikatamong kabalen na kung Justin may naman mumura na, tatas pa rin yung danom, keti kaya kami. According po kening Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center, ni Engineer Hilton Hernando. Hindi po kasi nung kakakit sa bumitatas, manibatan po yan kaya nga usandang upstream portion ng Pampanga River. So reta pong banda Nueva Ecija, matas po yung bundok. Karin, kukuldasin danom. And then, kita pong high tide. Mag-factory in yan naman. So misa sa lubong po, misa sabi. Kaya pong mitatasin danom. Kaya bisama na yung mumuran, muling or pwedeng mamanuran kaya ngaliwalugal ng timupunan din ating rainfall warning kaya ngaliwalugal magpondo po kukuldas kaya ni kaya katago Pampanga. Lulwal po ita kasi Manila Bay area kaya pong Masantol Makabebe kaya makanyat po yung albog. Sabi ng Boots Lagman, yan, San Fernando at Mexico Santa Ana siya dumaan papunta sa Arayat. O ita kong yan de la Cruz, magot ng yang dalan papunta Arayat. Sabi ng Boots Lagman, San Fernando at Mexico, Santa Ana siya dumaan papunta sa Arayat. O ita yung suggestion na yung kaya katamong kabalen ay Boots Lagman. Dakala salamat Sir Boots. Kaya information na dinake, kaya katamong meto nga Manuel Ben. Siyempre, saub-saub pa dapin. Eko tangi Ria Joy. Aliya po ba pa sa Ball San Simon exit to Arayat? Ma'am Ria Joy, na ano pong sa Kenyo? Ngeni po kasi, nung si Danya po pang Mirage type po. Nung kotse magkasakit na niya. Magkasakit na po. Dito pong kotse magkasakit na po. Ngeni itang Mexico San Simon Road mo naman, sobrang Quezon Road yun Sobra traffic mo naman kanong yan uling miniwas laking NLEX din sa Ken, di nalan na ka rin. MacArthur Highway apalit, makanyan mo naman stand still. Traffic mo naman kano. No. Nung may kawain niyan, dumabas siya rin San Simon, baka mo. Kaya kami labas po yan. Nung magpabanda ka CDCP, nung makamotor ka, magkasakit ka. Ma'am Ria Joy, makamontero ya ka no. Pwede. Pwede ka ma'am. Nung Dempong Montero, malyari la. Dakal po kay Car World. Shout out kay Car World. Yan, bisa ko po sa Ken. Laos Group. Dakal po sa Ken.
Eh, baka Montero ka ni Ma'am Ria Joy. Malaria po yan, ma'am. Mag-unit. Kaya rin bigay na maparipak mo na yung diharong gulong. Kakalawan. Kamagkan. Lilibangan dala. Lalawin tala rin magbiyahe na Kuyang Johnny. Yan, di ba lilibangan dala? Lilibangan na mo po yung sarili doon. Yan nalalaro pa ko. Sila mga karapan. O sabi niya, ano ka Ma'am Ria Joy ba? May namumuong ano. Sabi na mo kano yan kang Ma'am Ria Joy. Kaya mabarog ka niya. Kuyang yan. Eh. Pero makamundero yung Ma'am Ria Joy ba? Ini po kabalen na nandun mag-observe kami. Hindi pong lalabasan. Lilibangan na yung sarili na talaga. Tinang magkanta. Mag-video okay lang. Gilub sa akin. At balang akin nakatamo. Limbalo na po. Media net. Tamong camera and all. Talagang sasabihan na sabi na kanina pa kami dito, nanding kaya pang alas 3, nanding kaya pang alauna. At ini po kabalan ini masanting kiyan. May nakit ko pong magtindang chicharon kay libutan ng NLEX. First time po po. Kaya ko balo nung ringalawa, aranasan nyo na ito. Pero kaya ko po, kaya edad kong ini, hindi ako nasabihan nung pila na akong banua, pero kaya edad ko ini, hindi ko pa mo po may nakit magtindang chicharon. Ang po pang hugo. Libutan ng NLEX. No? Magaling larin talaga rin kabalantaman. Kitang kapanintunan. Itang nandin, sir. Itang bugsunin damdamin na pepal mo. Wow, may kaya. Biglat na nga, may comment siya kay mga naman sa ang kabayan pa. Wow. Hindi ba't ang kumugawa ng ganyan siya kapag Sabi ni Jay Harris Mamuyak, shout out Jay Harris. Tanong ko lang po, kung 24 hours may biyaheng Dao to Pulilan. Meron po yan. Sinabi naman ng Mabalacat City Bus Terminal na patuloy yung operations nila, no? Pero check nyo ho sa Facebook page yung Mabalacat City Bus Terminal Marshal. Yun ho yung page nila. Pero sabi ho ni Kuyang Elmer Lopez, yung kanilang OIC General Manager, nakagkaroon po ng epekto ito hong mabagal na daloy ng trapiko sa NLEX. Kung dati po 2,000 bus yung pumapasok sa Dao Bus Terminal araw-araw, ngayon ho 800 na lang. Dahil yung turn around time, syempre yung babiyahe papuntang Maynila, kung dati 3 oras, 2 oras, babalik na. O 2 oras ulit pabalik, 4 na oras lang. Ngayon ho, umaabot ng 6 na oras, itong papunta pa lang ng Maynila o higit pa, pabalik, mas marami din. So ganun ho yung nangyayari, kaya kumunti na lang ho yung mga biyahe na di-dispatch nila. Ang epekto naman, marami ho tayong mga pasahero, mananakay, na natetenga, tumatagal dun sa bus station, sa bus terminal sa Mabalacat. So yun ho yung sitwasyon. Dao to Cubao, traffic din po ba? Sabi ni Ja Serrano. Hindi, alamin natin dyan, no? Yung after San Simon Tulaog portion. Pero etong traffic, hanggang Tulaog, hanggang San Simon portion ng NLEX, if you're coming from Dao, expect mo na nasa Mexico pa lang. Diyan, matatraffic ka na. Mexico interchange, traffic na dito sa NLEX hanggang San Simon. So para lang may idea ka kung gaano katagal yung traffic, pumasok kami sa San Fernando ng 5:37. Alas 8:04 na, hindi pa kami nakakalabas ng San Simon. So ganun ho, kalala yung traffic. Yan, thank you po, sabi ni Jay Harris Mamuyak. Salamat din Kuyang Jay sa iyong pagtitiwala. Joshua Mandap, ingat mga sir. Ingat ka rin Josh. At pabili ng pasalubong ha. Kita pong mumuli pa aray at pwede pong mag-Santa Rita, Plaridel. Joshua Mandap po, kaya betay ni Mago Braya, CLTV. Muli po kanyan. Ayan, dakala salamat Josh, mimingat. Kita pong mumuli aray at sabi ng LC Galvez. Yan. Pwede pong Santa Rita, Plaridel, Lumulya Candaba, Palob, Kanyupan. Passable na po tapos Lumulya San Luis. O ita. Sir BSJ, ano ang baon nyo? Para... Uy, nahulog! Nahulog! O ita po kabalin. May bilis yung traffic, may nakbag yung cellphone. Nandun mananakbag. Oh. May bilis na handang. O yan. Yung driver ko yung balo. Yan, yung siya, okay ha. Choke pa po kabalin ha, choke pa po. Ano ang baon ninyo? Sabi ni Sir Billy. Actually sir, kanina nag-drive-thru kami papunta dito. Bumili kami ng burger, french fries, tsaka soft drinks. Nasa Jasa pa lang kami, hindi pa kami nakakapasok ng NLEX. Naubos na ng mga boys. Actually ako rin, naubos ko. So,
Ngayon, hindi ko alam ano mangyayari sa akin. Paglabas namin na San Simon, baka umanap kami ng karinderya doon, no? Shout out na ating bang karinderya makabuklat ngayon ni San Simon. Dati, kanyang pagpabanda ako kayo, itang Nanay Davis, sana. Nabalo mo kasi po Kaya kung mubalo pinili, wow, huling betong yan namang karinderya yan. Sana all, sabi ni Henry, no? Katos po yung nanom, kaya ni Sumangid, no? So, kabila yung parang art. Tato, parang art, malapit na tayo, eh. Hindi pa, may isa pang mahabang tunnel. Oh, sabi ng masantala rin comments na rin kaya katamong kabalan, eh. Good evening po, sabi ng Vin Kido. Good evening po, Idol Sir Justin Dizon. Pa-shoutout po, watching from Sapa, Libutan, Angeles City, Pampanga. Diba? Pangarap ko po maging kagaya ninyo, nagbabalita at radio DJ po. Ako po ay second year this coming Monday. Solid CLTV 36 balitaan ako. Thank you po, Idol. Oy, maraming salamat, Vin. Thank you. Anong ikaw ba ay second year high school or college? Anong kurso mo? Kung gusto mong mag-OJT, mag-internship sa CLTV, abay, bukas na bukas ho ang inyong istasyon dito sa Pampanga, dito sa Central Luzon. Nung pumbisa kayong mag-OJT, yan, nakal po balo king CLTV 36. At nakalumawod, hadapin maraming salamat, Vin, at message ka lang doon sa ating Facebook page kung meron ka pang malaman syempre tungkol sa ating ginagawa, sa ating trabaho. At ang inyo pong lingkod handang magbigay ng impormasyon kung paano makakatulong. Ayan, DevCom daw siya, si Vin. Vin, ikaw ba yung taga Pisao? PSAU, sorry, Pampanga State Agricultural University. Yan, second year DevCom. Yan, pag-usayan mo. Good luck, Vin, sa pag-aaral. Oh, tama, sabi ko na, naalala ko si Vin. Siya daw yun. Vin, naalala kita. Yan, Vin. Maraming salamat, Vin, sa iyong walang sawang pagsuporta at panonood ng CLTV 36. Thank you. Sabi ni Kong Felix, ako lang daw ba yung idol mo, Vin? Nagtatanong si Kuyang Felix Barrios. Ito, basahin natin. Ingat mga sir. Dauto, Cubao, Manila. Nakabus po, traffic din po ba? Yes po. Para kay Ja Serrano, ito nasagot ko na yata kanina, no? Ja, Mexico Interchange hanggang San Simon, asahan mo yung mabigat na traffic. Tapos after that, sabi ng NLEX, light na yung situation. Sabi ni Vin, salamat po, Idol. Since 2010 pa po ako nanonood ng CLTV 36. Aba, yan Ako rin 2010 nanonood na ako ng CLTV 36. Paring hindi nyo natatanong, Estudyante po yung lingkod nun, noong 2010, Vin, Yan lang ka ba pinanganak, Vin? Of course, sabi niya. Sina Idol Sir Felix Barrios, kasama po sina Idol Sir Paulo G. Ayan. Sabi naman ni Chris Manaloto, pa-shout out, boss, from New Zealand. Ayan, kumusta naman dyan sa New Zealand? Kumusta ako po, kabalen? Chris Manaloto from New Zealand. Kumusta kayo? Yung oras hindi kabalen, yung buong nakakakitsyo kayong screen, kaya pong Babo, apin po yung live situation yan, nung nukarin kami ngayon ni NLEX. Again, 5:37, linob kami po kahit ang San Fernando interchange ng NLEX. 8:09 na, kaya pa rin miluluwal, kaya pong San Simon. Hindi pong gagawang tamo is experiential reporting, nung kaya pong sumangid, nakakitsyo, kaya kayo, ang top view itang aerial shot kaning traffic situation kani mabili NLEX kani po tulaw dinalatan po kani bang akit mo nung yung sitwasyon. So far 2 hours and 32 minutes na pong magbiyahe kanini. Ayan, hanap po ning kaya katamong Master Editor Zernan San Juan. Shout out Zernan. Then muli kwenta mo kay studio. Choy, shout out. Yan. So 2 hours 32 minutes na pong magbiyahe, kaya pa rin makaluwal kay San Simon exit. So, ito po sasabihan ko na din we're doing an experiential reporting. Mga balumirit po, nanitang sitwasyon talaga. Dareng mata-traffic keni,
At dito pong makapag-interview kami kanito pong akasabemi. Kanito pong nag-join pa mo ngeni. Sabihan kayo, dito nga kasabemi nandin at na pong magkwento, ba't siya po kano kayong takasan makabebe? Okay? Takasan makabebe, kay ba't Elamidalan, Caltex, CDCP San Simon, so Ingewada, dinurot la po San Fernando, Linob la po San Fernando and Lex, at pabiyahe la, papunta, Kenny po king kanina? Airport. Papunta la airport, mag-skyway la, manatan la po kanong balot. O yan. Advisory po, manibat kening NLEX, ha? Yan pong 750. Bat kang kong Felix, ini. Kaya kaurasan na iti, pag-mobilize do kanong dakala pumps, ang pang water truck. Kung pila na yan? 5. Wala mo, sir. Ating magkaroon emergency banda ka rin. Kasi na-normal naman. Okay. Kaya siguro ng trailer rin. Sige, pakibaluan tamo kay NLEX. So, ngayong oras po ngayon, di ba? Panganam ng ambulansya na nga sa lubong tamo. Kaya tapong updating NLEX sa Balaos Quezon. They are now mobilizing more pumps as well as water trucks to drain the flood water in the area. So, mag-mobilize no kanong pumps ang pong mas dakala truck pang limasan itan danom. Kaya tapong tangalbog kaya pong lalam ng Tulaok Bridge. Karen pong class 1 and 2 vehicles. Kaya tako pong leftmost lane, ang pong middle lane, lane 1 and 2. Kita po kanong class 3, middle and rightmost lane. Pwede kayo pong magstay kaya kayong respective lane at avoid changing lane. So rito pong mga regular lane, ilang pwedeng mga regular sakyan rather, ilang pwedeng dumalan kaya itong outermost lane. In traffic po, Manibat Pulilan Interchange. If you're coming from Metro Manila, nung Manibat ko po Metro Manila, Manibat po Pulilan Interchange, ang gana po kitang Tulaok Bridge, King San Simon, in traffic. 5 to 10 kph in Pulay rin sa akin. Nung Manibatan ako man po Norte, you're going to Manila, Mexico, Interchange to Tulaok Bridge in traffic. Ngayon po, so kaya pa kayo ng Kenny, paluwal kaya po San Simon, more than 2 hours na po, kaya pa may kalwal. Makanyan mo rin po yung Pulay, 5 to 10 kph. And dito kanong danom, 38 centimeters deep. Pag-mobilize no kanong nakalapump ng NLEX bang babawas yung albog. Malapit na na. Malapit na. Mga tayo sa tulay. Yung mahabang tulay? Bayad dak yun. Yung tulay na mataas. Wala pa tayo doon, no? Tulay na mataas. 9 years old pa daw si Vin, nanonood na raw ng CLTV. Ayan, maraming salamat Vin sa iyong pagsuporta sa Vin. Sige nga, subukan natin ang iyong pagiging fan ng CLTV. Nano yung paborito mong programa ng CLTV? Siyempre, bukod kayong balin at balita, nanula pa rin ang aliwa mong programa ng Alvin. Kabang makibat ka Vin, shout out ka from New Zealand, Chris Manaloto. Kong Chris Manaloto, ano ka rin ko yung New Zealand? Kumusta yung sitwasyon Ken? Imingat parati ka balin. Saan na tayo?
Dito ba mismo sa index para ni Cookie? Okay. Dito ba mismo sa index ni Cookie? Sabi ni Monsi Pangilinan Arcilia, buti pa sa NLEX. Meron forever. Ha ha ha, Idol Johnny aka Bong Navarro ng Pampanga. Ay, kabalen, kaburi ko naman. Pagtoke po kayo. Yung Bong Navarro ng Pampanga. Ay, di po. Ayan, Kuya Johnny. Ayan, Bong Navarro po ng Pampanga. Kaya beta mga, ay, kabalen. Dili po kaya beta ako CLTV, takal na balong gawin. Tabis na pong tumera, Kuya kong Johnny. Ayan. Sabi ni Vin, ang pinapanood niya raw sa CLTV, ayan ha. Nanok Pata ng Paolo G. Liwanag talaga Boy Felix Barrios, ang popuitang so to speak, talagang balo ng Vietnam programa ni CLTV eh. Ang popuitang Bitag Live, siyempre, kang Kuyang Ben Tulfo, yan. Dakal salamat Vin, talagang mapanalbek ang CLTV 36, yan. Sana po itong mag-OJT ka. Makapag-OJT ka CLTV at syempre po atang mag-graduate ka, huling nga DevCom ka naman, yan, maging HR na ako. Makapag-apply ka CLTV, bata ka nga kayabe mo naman, bago brad eh. Wala raw ka, sir. Sige po kabalen. Ngayon ipakibalwan mo nung nano yung sitwasyon ni ating General Bang Parungaw, may biyahe papunta Bulacan. So kutang tamo po po di na nakatang update, panayan taya mo po. Nung reta pong manibatan magbiyahe Arayat papuntang Bulacan nung nano yung sitwasyon para at least may ka-idea kayo. Yan nandin. Kapining kukutang na. Pakibalwan tayo po. Di pa ba yung San Simon exit dyan? Labo naman ako, hindi ko tuloy cellphone ko. Ay, ano ko, sana yun. Dapat yung mga tatay na lipat na ako dito. Kahit di ka lumipat sir, may butas siya doon sa dulo. Ano siya? Kasi sa gilid, puro pang-truck yung gilid. Dito? Okay. Kabayan Park. Grabe natin yun. Ito ho, kabalen At syuta mo pa rin po yaning NLEX. Ito pa may luluhal kaya ni pong San Simon. Pinawa kong bagya. Magatluta na pong oras. Kaya ni pong NLEX going to San Simon. At punta po pakibaluan tamo na yung situation kaya pong Tulaok area. Nung no ka rin mag-mobilize no kanong mas dakal mag-mobilize na kanong dakal na pump banga i-drain o limasan po itang danom ket kung makalbog a portion ning Tulaok Bridge o ilalam na po ditang Tulaok Bridge.
Sabi na pong Alberto Sabala, nano pang malyari kanya nung etamo magtiis sana. Ay, koyang wa. Makabang kapibabatan, koyang Alberto, Ingawan. Sabi ng Lovely Kunanan, kakaba naman yung traffic, makatamad luwas. Nano wa rin puntalan mo, Lovely? Nuka munta. Joshua Mandap. Bata ko boss Hart. Oy, may nakbagta na naman. Nahulog. Tape ko na Ben? Wala na ulog. Ining ako. Magpagising ko tayo. Magpagising yaw ha. Ayan ka ba na? Tsuke pa po ha. May nakbag mo. May ako bigagana ka. May malyaring yung jikingan sir. What? Magpagising nga ba ako. Mamulikat niya. O ba may ayan, natsuta pa naman yan. Natsuta pa po kabalen ha. Puta po balayo. May nakbagya mo pong bagya. Pero kaya pa po. Wala na ulog lang. Hulog lang ha mo. Okay, so sabi ng Joe Asuncion, sample, Bong Navarro ng Pampanga. Ano? Oy, sabi ng Vin, Manel Bayang, Alerto Central Luzon. Balit ang Alerto Central Luzon. Bakit ang programa ta kanita, kareng sakuna, makanyan, ang po karetang pagiging ready. Basta tingnan pong programa ito. Nakapamyata para libyata ba no? Wow. Puntalan niya kanong Kong Felix bukas. Puntalan niya po kabalen. Dito pong pump. Sabi ng Lovely, muntaya ako no Divisoria. Ba? Manyaliya tayo Lovely. Di kayo maralas ko Divisoria kabalen. Ini. Sabi ng Vin, Balitang Balen. Albiania rin, ang Jody kanita. CLTV 36, balitaan. Ang pong Balitang Central Luzon. Kang Miss Jennifer Salenga. Ang po kang Miss Nicolette Henson Izon. Ba? Balunongan ng programa ka ni CLTV. Baluno pa rin yung host. Baluno pa rin yung host. Matching Lovely na nung saluan mo Divisoria. May Monsi, may forever, ano? Bagat luta na pong oras kanini ka balen. Di pa ba tayo na mag-pass? Paring Art? Di pa. Lapay tulay nung Santa Monica. Pero parang dinanan nung nagkumanan ako. Warning lang yun. Sabi ng Yan de la Cruz, sana paluban din ng NLEX ng motor, baba sisi. Kasi ala na aliwa ako yung makasinggel mo muli arayat. Aliwa mo ako yung makasinggel mo muli arayat. O yan ECM, na traffic mo rin po ba abak papunta Manila? Ita pong build up nandin, monitor me as early as 10 a.m. Atin pong build up ng traffic. Kita pong area nitang Tulaok portion, Tulaok Bridge, muling kita pong makalbog. Pero naman po kasing grabe. Siyempre, yan yung oras 18, namiras na po kay Mexico. Nandin po, kita pong information na ikwata mo, at po kitang San Simon area. So karin po itang bottleneck na yan, gana po miraras kitang San Fernando area, but not
lagpas po kay ning interchange ning San Fernando at lagpas na kay Mexico. O kung Felix, nung kanong bisa kayong mamasyal, pininchance namin ini para mamasyal tayo sa sarili tayong lugar, na. Eta na pa mumunta south, wapi naman. Rodolfo Enriquez, ramdam ko na ang Pasko, Merry Christmas, wapi naman. Wala namang Christmas lights la rin, at yung kaning screen tamo rin, suluda res sa akin, no? Suluda res sa akin. Ayun, bumaba. Bumaba. Sabi ng Edison. Okay. Sabi ng Lovely Kunanan, magtinda kami ka rin, idol. Sabi na Vegetable Night Market. Uy, mimingat At karin lang pala magtinda. May kaya katamong kabalan, kaya kayong Divisoria. At ayun, bala mo nandin na itang kakasabi, may mag-deliver naman kung ebon. Balot, Manibat. Kaya ni pong takasan makabebe, o ning ilang milabas kaya ning CDCP. So sa kitang CDCP San Simon, Caltex. So giwada, dinurot lang po San Fernando, 3 p.m. Ako no takasan makabebe, bandang alas 6 sa kasabi mila at sula pa kita pong bukana ning NLEX San Fernando. Sabi ng si Vin, sabi na, kilala ko po kayo, Idol Sir Justin, kasi nung nagre-report kayo dati sa Tagalog nung unang pasok nyo sa CLTV 36, bago naging Kapampangan na ginagamit nyo, sabi niya, sa pagbabalita hanggang sa panahon na ito. Yan, dakala salamat Vin, kaya kang suporta. Shout out sa mga nasa Azur. Ayan, may mga nanonood sa atin dito, mga kaibigan natin, shout out. Ayan, nanonood ho sila. Yan, nakikita natin, kasabay natin dito sa NLEX, Ayan, Pangalan. Ano ba pangalan nila? Renz at Beb, dakal salamat. Biskaya. Okay, tagang na Biskaya ho sila, mga kabalin, nanonood ho sa atin. At nakikita nila itong traffic situation, ayan. Nililibangan na Ruby sa realidad. Oo, nakikita ho natin, Geoffrey Jong Miranda Dols, sabi na, yan, maraming salamat ho sa walang sawang pagsuporta ho ninyo dito sa CLTV 36 at sa mga oras nga na ito, gaya ho ng sinasabi ko. Ayan, ay yung mga kababayan ho natin, hindi lang ho mga Kapampangan yung apektado nitong heavy traffic na ito. Ayan ho, sila Renz at Bebs, galing ho sila ng Nueva Vizcaya at babiyahe po patungo dito sa south, patungong Metro Manila. Kanina pa ho sila sa traffic din at nakatutok ho sila sa CLTV 36. Nasabayan ho tayo sa mga oras na ito. Maraming salamat ho sa inyong panonood at pagsuporta. Anong oras kaya sila bumiyahe? So, ingat sila. Sabi ni Paul Aldrich Antang, ayan, shoutout Idol, nakatrack kami. Ayan, maraming salamat. Ang dami. Alin kaya dito, Idol? Pag nakita ho ninyo yung sasakyan ng CLTV 36 dito sa NLEX, kawayan nyo naman ho kami at magbatian naman tayo dahil tayo na lang po yung nandito na stock 3 oras na ako dito Patanggal ng stress. Oo, gusto ko na rin makakita ng ibang tao. Wala na ako ibang kausap. Ito mga kasama ko dito sa crew cab. Busy rin Yan, humiyaw daw kayo. Ayan, sabi ni Paul Aldrich, ingat and kad, sabi ni Emil De Jesus. Yan, Kuyang Emil. Shoutout sa mga nasa Azur. Muli ho yung nakikita ho ninyong live feed namin. Dyan ho sa yung top view, yung aerial shot natin, kuha po yan mula dyan sa roof deck ng Azur North. Maraming salamat po sa management ng Azur North for lending us their space
Ito pong dahil sa pagbibigay ng serbisyo publiko ay nakakatuwang ho natin sila. Private sector, handa po silang magbigay suporta sa inyong lingkod, CLTV 36, para ho makapaghatid kami ng valuable information sa mga kababayan ho natin, hindi lamang ho dito sa Pampanga, hindi lamang sa Central Luzon, kundi ho sa maging sa buong Pilipinas. At napapanood din tayo worldwide, syempre via ating live streaming sa ating website at syempre yung ating mga Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Meron din tayong YouTube at CLTV 36 Official. Pati po yung TikTok natin, Kabalen, nandyan ho yan. Eto, sabi ni Boniel Jag, boss, shot naman kami dito sa likod nyo. Ayan, pakikuhanan daw yung mga nasa likod. Ayun, nakatira. Ayan, na nasa likod. Ayan, nasa likod. Ay, Jesus. Yan, gaway. Ayan, nanonood din sila, mga Kabalen, Yan, maraming salamat kay Boniel Jag. Thank you. Ayan, maraming salamat. Parang napapansin ko lang, mga Kabalen, parang tayo mga nasa NLEX, tayo lang din nanonood dito. Sana pala nag-group chat na lang tayo. Hindi, biro lang ho. Pero ito, maraming salamat. Ayan. Shout out kay Victory Liner. Ayan, nasan? Ito, Victory. 5 star tayo. 5 star. Shout out daw sa Victory Liner. Ayan. Ito mga kababayan natin, sila Boniel Jag. Mga truckers, mag-iingat ho yung mga kababayan natin driver. Make sure may baon ho kayong tubig at konting pagkain, Ingat, idol, sabi ni Lovely Buwan. Ingat din po, Lovely. At alam ho namin, talagang kahit ganito yung sitwasyon, kailangan talagang kumayod, Nasaan ho yung Victory Liner? Hanapin natin yung sila Carlo Villarreal. Ayan. Ilang oras na ba tayo? Magtatatlong oras na ho kami, Kabalen, Okay, so ito ho si Ate Jen Lumbang Parungaw, Galing ho ng Arayat, papuntang Bulacan, dumaan ho sila ng Nueva Ecija. Ganun ho katindi. Yan naging travel ho nila. Oo. Ating Jen, kung nanonood ka, pakishare naman sa ating mga Kabalen, sa ating mga karehiyon, saan ba? Doon ka rin lang pwedeng dumalan nung Manibatan La Arayat going to Bulacan or Candawa going to Bulacan, baka nita o vice versa. Baka nita makaulila, dakala po rin bisang muli kay kaorasang iti, muling balota mo Biyernes. Weekend, ne? Pero makanyan pan, at sulapan po kening dalan. Sige ho, yung mga nanonood sa atin, paki-like and share lamang po itong ating live feed, Samahan ho ninyo ang inyong lingkod, Justin Dizon, kasama si Kuyang Johnny Malyari at Art Consuelo Kabayan. Alamin ho natin at syempre, yung mga team Azure North, nandyan ho si JM De Jesus. Boss daw, sa likod. Nandyan din, Kuyang Emil De Jesus at Ray Bravo. At syempre, Zernan San Juan, Henry Wanta sa studio. Ayan. Nanonood din kayo? Choy. Ayan. Nanonood din yung nasa truck, Mga tracking service, mga trackers. Ayan, maraming salamat. Shout out po sa ating mga Kabalen, karehiyon, mga kababayan na driver, mga bumabiyahe sa oras na ito. Bagamat napakahirap ng sitwasyon, kailangan magtrabaho. Ganun talaga. Pero syempre, yung mga panawagan ho ng ating mga kababayan, sana raw masolusyonan na ng NLEX ito dahil 6 na araw na. Ito na malapit na tayo kaya nag-stop na. Yan. Konti na lang yun. Sure ka? JM De Jesus, ayan. Feeling ko naman po. Shout out po, watching from Azure North. Pinapababa tayo ni Joe Asuncion. Hindi pwede, Koyang Joe. Hindi tayo pwedeng mag-cause ng traffic. Tayo lang dito aandar lang din nakikidaan. Sabi ni James Gohot, Idol, pa-shoutout. Ayan, shoutout kay James Gohot. Pwede kayang magtindang tubig king NLEX para karetang
Mangawang danong matatin anak kabisang dumedi. Makanano kaya makisabi king NLEX idol. Nandin po ating king alabasan kabalen. Deta pong alabasan tamon magtindalang danom. Kini pong NLEX. Magtindalang pugo, magtindalang chicharon. Uling traffic. Mani, at yung magtindang mani, ne? Thank you. Ayan, sabi ni Vin. Ingat po kayo palagi, Sir Idol Justin at sa buong CLTV 36 crew. Kudos ho sa tagapagbahatid ng balita. Sir Justin Dizon, mga kabalen, kayo pa rin ay nanonood sa Balen at Balita. Yan, nakalasalamat Vin. Talagang pati yung ating spills, memorize niya. Maraming salamat po, Vin, sa yung walang panonood. Again, batiin lang natin yung mga taga Azure North, maraming salamat po for lending us your property, your space, your facilities for us to broadcast this live. Ito nga nakikita yung live feed natin at aerial shot, Makakuha po yan mula dyan sa roof deck po ng Azure North. Para makapaghatid po tayo ng impormasyon, kapartner ho natin sila sa paghahatid ng balita at impormasyong maaasahan, magagamit ng ating mga karehiyon at syempre pati ho yung mga iba nating kababayang Pilipino na dumadaan ho dito sa North Luzon Expressway. May bayad na rin naman ito. So 3 oras na ho kami officially mula nang pumasok ho kami sa may San Fernando interchange ng NLEX. 3 hours at hindi pa rin ho kami nakalalabas dito ho sa may San Simon. Kumustahin muna natin yung mga kasama natin dyan sa may Azure North, sa taas. Nasamahan tayo ni JM De Jesus maya-maya lamang para bigyan tayo ng update naman kung hanggang saan yung natatanaw nilang haba ng traffic dyan sa may NLEX. Kasi ho kaninang alas 7:15 yung update ho ng North Luzon Expressway Corporation hanggang Mexico interchange ho yung traffic So ganun ho kahaba, ganun kalayo Kabigat. Ganun ho kabigat yung traffic Bumibilis na ho tayo. Ito yung Victory Liner, nakadaanan natin. Shoutout sa ating mga nanonood, mga nakasakay ng bus, mga nakasakay ng truck. Bigayan tayo sa kalsada. Masasaan pa? Higa nga, Kabayang Art makakarating din tayo sa paroroonan. Matagal nga lang ho. Ito ho mga kabalin, gaya ho nung binabanggit ko kanina, ulitin ko lang yung mga nagtatanong, ano po ba yung pwedeng maging solusyon? Sabi ho ng NLEX,
yung pinaka-feasible at pinaka-mabilis na paraan para masolusyonan ho nila itong bigat ng dalay ng trapiko at matang na dulot ho ng baha ay syempre tanggalin yung tubig dun sa Tulaok portion, ano? At yun ho yung kanilang ginagawa at pinapakita. Pero yun nga lang ho, siguro bagamat ganito ang kanilang ginagawa, nakikita naman ho natin, ano? Mukhang hindi epektibo. Baka naman, ika nga, no? Sabi nga ng ating mga kababayan, baka naman meron pang ibang paraan. Or baka naman daw pwede rin magpatol holiday, wag nang maningil muna. Kaya nga raw kasi dumaan ng NLEX, ito sabi ho ng mga netizen sabi ng mga kababayan, kaya nga raw kasi dumaan ng NLEX para mabilis o para makaiwas sa baha. Kaya ka nagbayad. Buti sana raw kung libre yung dinaanan mo rito, pero hindi. Kaya ganun ho yung kanila panawagan. Unang-una na ho dyan sa mga nananawagan ng toll holiday. Ayan ho, si Ginoong Rene Romero ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Director ho, ano? Yan, buong nandito na. Si Kuyang JM. Para samahan tayo. Ito ho, nakikita ho ninyo yung traffic situation, yung aerial shot natin o yung kuha natin mula sa roof deck ng Azure North. Itong ating bird's eye view. No? Uy, mukhang pati San Fernando. Talagang pahinga muna si Kabayan Art. Sige, bigay muna natin dyan sa aerial shot natin yung sitwasyon. Maraming salamat dun sa nagpadaan sa atin. JM, ano ang observation nyo dyan? Yes, Kuya Justin, kumusta kayo po yung pamagayo kayo? Grupo po. Ba, JM, kutang kumo, ano yung observation nyo dyan? Kasi kanina, nung umakyat kayo dyan sa may Azure, nasa tapat kami ng JASA o nasa tapat kami ng NLEX interchange, ano? 3 oras na, hindi pa kami nakakarating ng San Simon. Itang build up. Pakikwento mo ka na ako, JM, kapilan may umpisa itang build up, base kaya ang making observation nyo, anyang miras kayo king Azure North. Actually, Kuyang Justin, kaninang pagdating natin dito, papasok pa lang dito sa Azure North, napakahaba na ng dinaanan natin na trapiko. Mabigat yung trapiko, no? Yung sa tapat ng opisina natin, kung titingnan mo yun, nasa 5 minuto lang dapat yung biyahe namin papasok ng Azure North. Pero umabot pa kami ng 30 minutos bago pa kami makapasok dito. At kapag akyat natin, nakakita natin mahaba na talaga at lagpas na ng San Fernando exit itong trapiko. Kaya naman nagulat kami dahil kahapon na araw ng Huwebes, nandito lang banda dito sa Robinson Star Mills yung dulo ng trapiko, yung build up, ano. At kanina pagdating namin dito ay lagpas na at hindi na namin matanaw pa kung saan pa nagsisimula o saan magtatapos yung mismong daloy ng trapiko, ano. At kung tingnan natin yung update, nandun na nga doon sa bago mag Lakeshore at ilang minuto lang ang nakalipas, lumagpas na ito o umabot na doon sa mismong Lakeshore yung haba ng trapiko, Kuya Justin. JM, eto ba, ika nga, ano, sinabi mo napon makanyan kakabaing traffic situation hanggang mo San Fernando. O yan, Manal Bella. Apin din reta nga interview tamon din, reta nga egg dealer, magtinda pong balot king NLEX. JM, kakita observation mo na din at suka Tulaok nanula reta nga kasabi mo, nanula reta ang sentimiento da rin nga kasabi mo, nanong kukwento da kaya ka. Apo na rin yung ikit mo ka rin. Pakikwento ka rin kaya katamong Manalbe. Yan yung oras 80. Nandin bayo magkain bayo magpautuan na mag-live tamo ketang mismong lokasyon na nitang Tulaok Bridge ketang San Simon portion na ning North Luzon Expressway. At ikit tamo ka rin talagang ita talaga ing start point na nitang mag-build up itang traffic kasi ating kulang-kulang apulong metrong haba na nitang danom nanungno ko rin magkasakit lang dadalan ding aliwang sakin. May kwentuhan ta naman ketang mismong live agewa tamo din ketang Facebook page ng CLTV 36 News at adapin ding aliwang Manalbe. Talaga masisipit laking libutan ang pongking trapiko at adanan din 3 hours to 4 hours stay karelang gugugulan pero alila pa rin makalagpas ketang mismong albog ketang San Simon portion. At nandin paiksabihan tala naman at gana halos di kay pabor lang dapat bikatol holiday
uling king kadagol na ning perwisong dilot na nining North Luzon Expressway kanilang pamagbiyahe at dakalyang pengan oras kanilang biyahe nun dati meto kadang oras mo magdobli nitang kakanana nining traffic ne. Anya ada panawagan da naman na sana ilibre de pa ang pumika toll holiday ing toll gate kini North Expressway. Ayan, JM, opinion, makanyan mo naman yung sasabihan ta mo, kitang report ng Koyang Paulo G. Santos na manibat kang Mr. Rene Romero ng PAMCHAM at ng PDRMC na kailangan kano daw pa sisigilan pero ini abang gitaya king NLEX dapat talalang may kibat directly with regards to this request na toll holiday. The clamor sasabihan na daramdaman da at ababalitan da kung naning sasabihan da daring memalen at gagawan da kaning kanilang agawa bang solusyon ng sitwasyon at nung kakakita mo rin tapi ditang mapag-mobilize pump pamaglimas kitang albog kitang kanong portion ngita. Siyempre yung sasabihan da rin naman kano wala lintong may nga barala ring waterways at rin kailangan da kanong imbestigahan muna man king Ora City pero istamo natin lang gagawan sabi dapin kaya katamo nga kabalen aliway itang ating kang gagawan aliway itang ating yang impact itang kaya kang gagawan kaya pong Ora City as we speak gaya po ng sinabi ko may gitna kayo pong 3 oras ang pong to be exact 3 hours and 10 minutes from San Fernando kaya pa po makalwal keng San Simon. So ini po Yes, JM, go ahead. Lokal kami banda kanya na Kuya Justin kasi nung may 3 oras dapat at suna kayo dapat Manila kanini. Normally, totoo yan JM, normally nung may 3 oras considering itang traffic situation kitang Candaba Viaduct at least 3 hours or less than at suna kapin na baling tawag exit ngayon pero right now itang dating 20 minutes sa biyahe siguro at San Simon exiting NX from San Fernando. Yan po, 3 oras 10 minutos na kaming magbiyahe kaya pa rin miraras. So ining Almenda JM yung gagawan tamong yan itang explain ko pinandin itang ausandang experiential reporting buritan danasan aside of course from giving them a view from above itang traffic flow and situation. Buri ko rin kwento sana karela na ano ba rin panandaman da retang magbiyahe. Hindi po kabalen kaya tutunan nini 3 na kayo pong oras. Hindi po nga ako magmaneho mamulikat niya po kaya po nakakakin susaldak-saldak siya po yung kaya kaming gigising pamangambyo na. Ako naman po yung tutunan ni mga kabalen. Malambisa akong magtinggel. Paras ka to. Waling mo ka rin. Bisa na ako naman. Baka rin naman ang kuldas ko kayo ng oras kayo din Hapin po rin, niring experiences. Aside of course, kaya tang maranop mo naman. Bista man, ako pinandin, may bakal kayo pong hamburger, may bakal kayo dito ka french fries. Gigisingan kayo sarili. Kaya pa man po, milulub. JM, kaya pa milub and Lex, agisan minitang kaya kaming babakalan na tinape. Bisa ako mang minundan nakamamakain da ka, luling mga palika. So, apin pa yung experience na po siyempre, itong abang kalupa, kumatas ko punta tang mas kupisakin, manikal ka, mamulikat ka. Ito may personal experience. Pwede na ka naman sigurong sali kasi abanggit mo nandin, dakal magbentang chichaken. Bota pwede mo lang subukan detang bani, titsaron popcorn uling bisan memo asali ing chichaking North Luzon Expressway. Wabi na actually nandin JM Kyle ilang banda San Jose, Panlumacan, San Jose, Panlumacan, San Fernando. Yan, may Argol ko po San Fernando, value ito. Kinampal